Sige ako, di ako nakal. Gusto ko na kami dyan doon. Wala kami na dito mga ano. Wala ko pa rin Wala kayo ba? Aha. Nag-work na ba yung pati? Oo. Ano na ako kay Jeremy Love? Ayaw ang huli ko pa. Alis silang tuloy. Mas natawid na ng dalawa. Ano yun? Sika na naman. Makawag ka ako. Have a nice day. Okay na. Hindi ka na pero ikaw naman ang awas ko. Para so ano mag-ibig? Mapapalit. Pinag niya na ako kuluto. Ganun ay. Diyos ko, sino muna? Ay, bakit lang nag-work-out Kalau Jessica, kalau Ako ay sininirig siya yung pa natin. Simpo ang parang sa kulang. Thank you.
Yang paano? Kung maliwanag ay ano? Okay. Alikod kaya magdala doon. Isu ka mo. Oo nga. Ay, di ko na ang kabayo. Wala ka sa Wala pag yung dadala ganito ang kabayo. Arayo. Doon niya baba. Kasi yung bato. Oo. Oo. Baba. Tao. Yung tatlong hayop na din ang hindi makakalimutan. Yan ang kailangan. Yung all. Ay, kung nakakagad na kayo. Ay, kali doon po ba ini? Ilag pa siya ng Hindi mo lang ito. Jambos. Giling ko ano niya to. Ano niya? Cookie. Lagi saya. Chicken. Tahu macam Takoyaki. Chicken. Ako na pinalo.
Kanini ka doon. Kung pinamong para sa inyo na doon sa pinakapagod. Pensa ko. Hindi ko dapat yun. Yung kapatid yun. Ay, mahilig na ako mga bata. Kaya napasabay. Ayan, sa experiment. Oo. Sabay ko 2 bulan. Apat na ako. Wala ako, magaling mo rin ako. Ayan. Yan. Ako. Dahil nagbabas ka. Hello. Wala yan. Wala man din sa Fire Mission. Hello, yun. Ano yun? Ay, siguro daw maging sa gym. Yan. Kanina ako mo, sa bata mo. Wala ba yung ano, wiki? Na. Nakatulog ako. Kaya yan ako magpakalayo yung kaya yan magpakalayo ko na ano. Yung kaya naman ang kaya Kulang pa? Hindi ka na, tama. Ako na. Hindi ka na. Ako na.
Pagod ka na pagka tinala ka ng tubig. Okay. Yan, mabuto. Ewan ano, asawa. Agok na matal na ano nyo. Agok to. Apat na praso. Agok ka. Ano ba ganito? Puso pa yan sa ayo. Epon na magsulot ko. Ay, epon na magsulot ka niya. Ayun, mag-aaral. Sabi ka mo kay, paano kaya? Paano kaya dito? Tempo. Hindi ko nga ito. Nagsalit na, oh. Nagsalit na sila. Nagsalit na kaya ako. Maganda sa mga bata. Awatan ako.
sabi. Rodrigo. Nga dahil. Yan ang talaga. Ay, nangarong ka. Nangarong ka. Lain. Ano ba, Charos? Aperano ba? 17 an. Double finger. Clover 8. Tira. Pas. Yes. Then nag-try. Para sa iyo.
Ano yung pag-asig ulaw? Namahakot na basura. Ano dyan sa baba? Ito sa dyan. Sa ano? Nag-ano? Namahakot na basura. Dun sa baba. Hali. Pikatal sa Ika dyan. Ang pigtapok niya. Pigtapok niya sa sayo. Sa baba. Ako yan ang masako ka. Basura yan. Basura. Yung nga ni, paano da kaya? Pipilian niya pa. Pipilian niya pa da. Sa Kaya nga, dapat sa iraram niya ikaag. Dapat sa iraram niya managad ikaag. Quiet lang. Una ko. Ha? Una ko bagayang pati mo siya. Masano ba kasi nung Nagluto ako magluto.
Magluto pang pansit. Magluto ng pansit yan. So, ating po pansit. Bangutan po gulay. Magandang sabaw. Ano yung magandang tao nila? Kumano to? Kumano to o isa? Ito na. May pigluto pang maluto. Yan nga lang na. Hindi pa, ano po, ano ko, ano ko to. Cha. Yan ako sa mga.
Naglagay na pala na akong prospero na kung dahil ko. Ay, ito. Ito. Pag natapos din na yes, Kasi kung ang tao ay tapos parang ano na, pag natapos na ako, ano yun? Hindi ka ito true. Ang wrong. Grabe yan, Joy. oh, sige. Yan, Joy. Real thing. Marbot? Uy, dragon. Ano? Hindi ko na ang ginawa. Kung ano, parang dragon. Then, password 1 to 3. Ewan ka po. Then, Then? 1 to 4. ito po. Iba ka na. Kasi ko. Nasa tagal ka nag-api. Ako na. Sorry na. Ito kasi. Ano ba naman pala siya? Ano ba na? Kaya na kayo banana ko pa nila. Wala na, magala ako. Hindi ko maglawan. Hindi ko paano rin makapigil. Ano? Kutsilya ako. Aba? Ano na umaba? Aba. Oh. Iba na sa iba. Oh, nahul siya! Nahul sa loob! Nahul sa loob. Say, kinakalat ko. Say, kinakalat ko. Ako'y naglan. Kapagalian. Ay, Nagdugo na ang hayop. Nagdugo na no. Hindi, mamuha. parang dalahin ka. Hindi ko tulog na. Ay, ikaw marami. Isa ka to. Ito. Ano pinangal? Duwa-duwa? Yawan ako din din nagpapadi. Bilan, hindi mo tutuwa na. Eh, huwag na kayo puto. Butado ka. Ano na? Wala. Diba? At Ay, diwan. Ay, diwan. Ano ko? Ay, nato ko sa mga. Tawag, balitan kita to. Bari. ha? Bari. Balitan. Oy, solo ka ba? Yo. Malaw kita. Nakakayop ka. Ito na. Bakit ang kalukuhan mo? Pero si Baka solo ka, no? Pero sarap po kayo, di ba? Patapawa. Eh, papawalan na ako, Reg. Naiyak na no. Gusto ko na. Ngayon magabang. Tawag na daw ni DJ. Sabi ka mundo ha, sabi mami. Hindi nakasang na rin ako magsabi nito pag atas na nadama. Magkawan. Mga alas, pagkatapos may magsabi na
ventilador. Ano? Ano daw? Ewan ko. Eh, kung kamagano sunog, gusto ko na paano nga dito. Kala ko na tawag dito. Ay, baka na. Skip na si Ivan. Stay lang. Meron yun na, yan ang galing. Lahat sarap-sarap sa na. Barawan! Malawas na. Ba't na makumot? Tuwa na ka mo. Nakabang dyan. Patay. Duwa. Duwa na ko at iba din. Patay. Sige na nila pa. Nagkaroon ako ni ano. Sige. Sige. Kaya pa rin kayo vlog ko na ayaw. Bumili. Ako na kung boy ka pa. Nakaya ako. Guys. Alat ba? Alat. Tawag. Ganun mo ano. Turugan na. Papatay mo. Pangay. Nagayutan ako. Ayok din ang Baby, kuyo, ayun na ito ng kadana ito. Daw naman. Nagutong nga kanta siya. Kung sato siyaan. O dyan. di man kaya kuwan ba? Gada. Ay, ikaw lang. Suhok na niyo. Walang tambuhan. Babe. Ayun, ba't yan mo? Shoyo. Turugan na. Hagip ka. Sarok kami. Nagawa si Jay. Nahuli. Sige, maganda na na. Una ko pa lamang. Maganda na. Nakabang na kami. Uy, nagdugo na ito. Shoyo. Isucho. Tangina mo. Kaya nga, bawas na ko na. Yung pera. Sucho 21. Chuchu, wait yun. Sucho 21. Kung na ko to. Ito na ko kasi. Hindi na ako mag-ibig.
Sige kayo mo, Ito ano? ako na loob ako. Sige, ito na. Sure, Tandaan, ultra. Ako na nga nito. Wag ito parang ganun ako. Sige, ganun man. Ayaw ko nung Ganun ka. Nice. Sakto, oh. Ako na si Jay. Siguro na ublo. Oo. Puta kahit ako kasi talaga. Puta kahit madali yun. Nagpusin ako. Ay, wait! Ay, wait! Nagpusin ako na talaga. Si Jay. Siguro na lang. Lahat ilo to kay Ivan. Abang kaya nga kahit nag-iiro. Ini yung pila sa iba. Hindi na yun naglayan. Ganda na kami may inutong niya. Wow, nga dito. Abangan sa Ivan sa inutong. Ano mag-i-leader? Orang mo ta aso may na. Kaya balian. Uy, nakabang na to sa duwa. Tulo, ayo. Ay, tingin ko sa ano. Ay, si Jay nga ay patay ako. Check lang yun. Nice. Ano? Natatulog. Ano, kailangan yung Kami. Igo ko sa may payungay. Kahit natin igo ko sa saro. Wala ko na naman ang ayaw ko. Kaya nga, nagtatao. Ada na naman lang mga quick. Ay, siguro mo pa natandaan. Abang! Torong-torong payo ka. Magtalo, payo sa ayaw. Wow! Ligaw sa'yo daw natuto. Susulit siya. Pagkasa din ang awit na po. Oh. Nice. Hey, no mo. Kawat ka. Hindi nga na ba, ha? Ano nila? Ayos ka. Natubol side. Ito man to yung. Orang maganaw. Lord. Ano nga ba ako na nagpapaklik pa nga na ako. Nagpapaklik pa nga ako. Nagsasabalik ko nga. wala yung photo niya. Pero wala yung Nagsasabalik ko. Ibigay ko sa inyo. ibalik mo. Nagsusabalik ko. Nagsusabalik ko sa ibon ko. Hindi mo akong sabi. Hindi mo. Pati hindi na dapat. Kulang ko gawa. Dahil gabot sila. Gabot sila ini. Ino pinag-kilima.
Double kill. Double kill. Double kill. Darn, balik tayo eh. Hindi man yun. Ano sa akin? Ano ba? Ano ba kaya yun? 70 ba? Ano yung malayo mo tayo? Ano yung sauce yan? Yan naman tayo na. Parang. Ayun! Nakabot ka lang sa gilid. Baka kaya matuturo na ako kahit. Ako ay tinulungan sa ko. Wala naman sa balik ko. Ayun, ayaw ko pala na ayun. Ako nawala. Malawa. Golden head. Golden head. Golden head. Oh. Kabulukan. Balon mo. Balik ko. Ayun. Oh, wow. Uy, nasa taas si Bobal ko. Uy, ito. Show. Kaya mo ba? Nakabang! Patay. Ito may pala nag-ano. Patay. Walang ganon. Ano yung nakakagawa? Buhay pa ako. The real survivor is bad. Putayang pa. Ako yung Ang pinang Lumuwas ka. Ay, wala ko buhay ka pa. Lawag kasi. Ito lamang sanay ako digdig. Pili pa ganun to. Pagay na mo. Utang ang kaya nga yung Kung kaya naman tao na. Oy, nakabang. Matama pa tayo. Wow, ano nga po. Si Gina mo na rin nakando sa ina. Ako ba? Utol ko ka katuba ako. May pagkakaan. Pati ka nga. Ay, ano na ko ka pa? Hindi ko kaya tigilin dyan o. Wala ka daw. Is na lang si Putol mo nga yung... Ay, sa Iba nga na, iba. Kaya mo nga. Narama. Eh, nag-iilo na ako. Baba. Let's go me and Baba. Baba. Baba.
Anong magang? Kahit na yaw. Ganyan lang talaga. Game. Hello, daw na kagin. Ganda na lang kusing. Abot na lang mga kani. So, ayun. Di ba naman dyan? Sandagan eh. Ang lang hapon ito ay. Doon na doon tayo. Talaga. Ay, ito. Wala na dapat ito. O si CJ, nabawas na si CJ. Dapat akin live ba? Si Ay, ayun. akin live dapat si Jay. Dapat. Para natin ito takin ang break for all. Ito dyan si Wala na dapat ang mic nito. Kami na sa taas. Ayaw. Ay, baka na natira sa iyo. Ako na nakabawal sa iyo. Ay, pagpala na sa saro, malos na sa saro. Sa wow. Sige, sigurog lang na sanahan. Ako naman sanahan. Your sound and like nahirap and the stick is down. Yung may baba, nagkakaroon po baba. Eh, parang start like my Lord, ayaw mo yan. Diba, patay? Oh! Diba yun na? Tukal. So, So, ayun. shout out kay Flo G! Shout out kay Flo G! Shout out, uy! Huwag ka tani! Sana all, like us! Gulo mo to? Patay! Patay! Patay na naman. Kaya nga, pinasurog. Patay! Nagsasend ka pa doon sa akin. Patay! Pagbagsak, patay! Pagbagsak, patay! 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 Namatay! Pagbagsak, patay! Naging age. Ayan o, wala na tayo.
Puno na naman ako. Ano sulo yun? Ako, relax. Ugi ako. Ay, hindi. Alata na ako dyan. Uy, nagbibigay lang na. Ayun, di pala. Naligaw ako. Iyak ko kami ng parang kayo. Maalan yan. Manipid. Mabang. Ayun pa. Ikaw sabihin na tatanahan yun. Teke. Oh! Ay, lumatay ko. Ito mo ba yung gamit kinayaw? Sana all. Hey. Kaya tayo ba natin pa kaya? Sabi nga, Oli dyan ay pon. Putang ay. Kaya video dito ay tayo. Okay, tukan. Kung kanya ng panin sa adyo. Ako kung saan mo ahan. Ako sa bang ako. Kung saan mo yan. Pio. Pio. Ay kaya barot na balik. Ban, barot naman. Ay ban. Ay dol. O anon. Mawalili ka. Ano bakit mo? Kaya nagsabi na ingit mo ka. Manang ismo ka ka na ako. Naingit mo ka na. Mga susukumsat mga kaya ka. Mga. At ano pa ang tutukot ako? Utang may isip mo kaya. Kasi nagis mo. Hindi kaya nga. May mag-isip ka din na ito.
may kalinuhan. May galing. May pilit. Ay, tingin po ka. Tingin po ka. Nakakalang may kalinuhan dyan. Mukha. Kaya kumuk na. Sarang pabaan. Si kadang takanaban. Kumuk ko na nga. Ay, smoke ka kaya. Ibig kaya o. Sabay kita nga. Tingay ka smokean. Ayun, bakit nakakas pa? Yan o. Kayang smoke ang hayop naan. Mahiling ko parang gawin na smoke na tab. Mahiling ko parang gawin na smoke na tab. O ano, atong na sa kuya. Walang iba-iba na yung ibo ang hayop nila. Bumangay kapil. Ano siya? Ano ka lang po? Ano natin yung pipon? Para pa rin si CJ. O tagay na pa rin si CJ. Pero ay yung sniper at CJ yung gano'n. Yun naman yung sniper na ba niya? Yan o. Ano ba na po? Alin? Sniper ka kaya. Pero ang utak mo. Anong pamili? Diba na? Ay, sige, mo dyan ang kanan. Kuya, yung principal ni Kate. Kaya kay ba na yung kitas bang? Oo nga, nakakukas ba? Magis ka? Tanong, bakit hindi ko mag-hero? Hindi ka mo nag-hero dumatagili. Galit ka matagpili. Rice cake ba kayo? Yan. Ako, naghahanap ako. Hindi pa kasi ako naghihiram din ko siya ng pambayan. Ngayon, Ay, putang ina mo. Right. wala pa kasi ng camera doon. Pero patay mo yun ako. Hindi ko kasigurado sa iyo. Pero pag nakairam ako, bayad ko kami.
Ang badutang ano, pinanay to. Alam ko lang, Diyos. Mga kaibang ka ng kaibang ka ng kaibang. Kung sinaiban sa likodan ko, pero ang payong inyo. Maling mong hayop ka to. Wala ko si Buto. Ang bato daw ka lang yung Korea. Ang malo pa din ito. Paano natin ang gamit ko? Ganon. Ay, ito Luna, kailangan ko nating abutan natin to. Dapat gawa kong ganon. Ay! Bulaga. Uy, barawas nahan. Di pistol kaya nga ipubo ka. Puro pistol ka ba ka man nakibay ka pistol. Sniper kaya nga yun po. Gago ka. Dara yung sniper ko. Gago ka. Wala ako nag-ero. Arang ko. Hello. Yung sniper ano. Ibang sniper na iban. Sige na yan. Hindi, what? Hindi lang ako. Sinakpat mo ha? Ano na nagkaraga? Oh, yun ikaw, day pa nga yung pinapin. Ayan, daw na laro. Ay, Bukalo. Hindi ka mayro. May pirang tiban. Iba umahan. Ano dyan? Sabi kaya umalik. Ay na. Ayo! Tukoy na sa bomba! Ala! Ala! Ayaw ko! Nasaan ang pusubumba ko nga? Ayok ka iban. Ay, abang. Uy, hindi yan makakata sa
yan. Goodbye, Art. Bongbong. Pero sniper, hindi kita nga. Kada yung sniper, ha? Balik ka dyan, ay banting ba ka dyan? Ayaw. Oy. Hindi ko kaya. Hello. Tangil. Ayo, abutin pang saro mo nga natulog mo pala. Balik ka na din, bata nga na kayo, pero nga tanga. Baka na kayo ba? Kaya din nga nag-aari dyan, lalot na kayo. Gago ang nga, gago. Balik ka dyan, o, di ka magkakangagang dyan, tama na. Pero sa makanto sa, nagsimok ang hype, nabubungin niyo. Nainig mo, ha? Ano, nainig mo? Okay, hindi ko nainig pag-inig mo. Ano, lord? Isit ka yan? Ika daw, ha? Dapat pag-smoke mo nainig ka. Kikadawan? Alalot ang layo. Balok mang smoke pa. Ikaw na naliban. Uy, good head. Ilirat mo kang pa. Dahil ko na nahiling. Ano ang panit? Panitan. Kaya iban mag-smoke pa. Magana pa kita ngayon. Ibig buhatot ng ako. Walang smoke atang. No. Dahil mag-uksa ka ng kalos. Kaya bago magang naiba na ini. Pero sumatibay na kayo pag-sniper. Oh, ganun kapag nag-load ka. Sabi ko na sa buko ka. Ano ba? Malun mo kang buka naman pag masakawa. Kada ka naman itubuha. Oh, ito po ang mga Balik ka niyan ay ba? Kasi yung mga pagkakataon, Nag-load at ano yung inaasahan natin, hindi pala ganun. anak pig. Dahil na ka. Magbabatong ka si Max. Ay, kabukin ka. Parang mo pang mukha ng tao. Balik mo na ko. Ganda nun si TJ, ganda nun. Ay, hindi patigay ka. Ayaw na abangan, nata daw ito. Ay, ano mo doon? Ay, anuan, guys. Ano na rin? Uy, madali na ako maging gay. Madali na ako maging gay. Ikaw ka pa daan. Puta nga yung talaga. Ikaw may kapatid mo kinahin. Nakalawag ka. Alam mo, sabi, binawala ng ismo. Kaya ko lang O ano, kung ganun ka.
lang. Mahilig pang hype ng gano'n na ulam. Kung baka nahayop ka, Dami yan, zero ka. nasamantala ko ayos. Sa Saudi Arabia, kuya, yung topic, hindi ko ba, may mga na natin. Eh, pag ito, ay manuwala. Maturong kaya nga kung ano may kalaban na dito na nani. Luwas na bahan, luwas na bahan. Ay, mali na. Oo, wala akong guluhan. Hindi naman kami maabuyo. Yo, siko pa namin dito ko. Tapos, Yeah. Skip lang yun. Balikan ko lang. Yeah. tumutong dapat ito. Dahil, Nakinig ako sa imo. Mamatay ka pag hindi mo na patay. Bakit mo nakakawag sa kuya ka ako na mag-loss ka? Loss naman! Ay, ang buong ko. Dapat sawari ng trotong ka. Yan, nakabang naman ako, nakabang naman tingnan doon. Bilang kayo maganda. Patal. Oh, luwas na ba? Luwas na. Bubangat ka. Pito ka ba? Ito ka ba? Bobo na yung napakabobo mo, tingtingkan. Pag binuwas kong good head ako. Nagano ka ba dyan? Lingaw, nakakayos-kayo. Bata ang palagas na, nasobrang sa bomba. Kain ang pusong di. Nice band! Nice band! Nice band! Nice band! Bakit kang hayop ka? Bakit kang Bangat kang hayop ka? Ayoko na, di ba nakakayo? Dahil man ito pwede? Bugi ako. Yak, sa restaurant nila nagtatawag daw. Nagtatawag na
Andiyan pa sa baba mo. Matulog pa ako dahil makaya. Ilimaw na buo. Bakit na? Ang wala pa. Oh. Daraksakan. Ano kami sa amin? Dahil na pre, ulul ko na kung may ibigay. Lahat may spin daw na ako. Hello? Ano? Amaran pagkita. Nakatubi na pwede dahil meron wala na. Takot ako. Wala na ako. Papa, sa iba ano na ito doon? Harap ng mga Ako na isang tungguan natin. Ay, alayo na naman no, sabi na.
Kami lagyan sa payo. Ano na ako gusto? Nandun na division mo. Sige, men, din lang. Dahil, dahil, Nalikod ko ayo. Maulog ka ba? Mapatugtog ka na, tiyak na yun. Ano ko rin naman ang sige. Ano sila? Ano sige, hindi ka man nakasagya. Mapapakang ka na, ano ko rin naman. Sabi ka na ulit. Pizza, pugo. Ayos ka. Patay tayo ka. Dapat talaga na. Ayos ka ikaw. Ayos ka. Score mo ba? Hindi mo pambakal kita pe. Yang ada saat Pag nagandang palit din din. Teka, agad na ayos ka. Aaron, may mga pangalang ka ba kasi ito? Ako nang baga. Abay siya, no? Abang baga. Yan ako dyan ba? Wait, just.
ako may pasaro sa iPad na nila. Really, really, tsako mo ba? Ano yun mag-ano? Hindi ka lang, di ako kagadat ba? Kami daw, kita ka. Bukit ko, kami na kalibo. Tingnan din. Lamang si ano, na 20, ako ano, mga bulak 20 din, may makakapon. Likod, Ano to? ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano to? Marot, marot. Ano sabi? Ano to? Ayop na nilang kilo. Golden pan, David. Ano, bukas ako. Hindi ko pa nito gamit dito. Ano ba? Kapit ka muna. Oo, taltal kayo. Ready to play? Nagkakiyat kang out. Merry Christmas. So, ano sa mga Merry Christmas, Yun, natapad sa tapos sa tubig. Nakapakyo sa kurang, nagkadaan. Pag nawa, ano na pag nanay. Tingin mo sa nanay. Bye. Bye. Sakot may bukanay ko. Simba kami baga, bangis. Si Bio. Ayun na kaya na. Hindi ko tulong. Scale! Scale! Ako na scale! Parang ano ang pagkakad ng 3 Tiraban, may tiraban. Yung, ay, 10. Sa water lang ha. Parang kita abangan. Mag-abangan kita. Ay, sige na, the whole. Kung baka pag-iban. First blood. First blood.
natinda ako. Bang! Saya tahu itu apa? Yun na. Oh, yun na. Ayaw, subadin ko nakatarap. Ay, subadin mo nawalan. Narot, nakabang mo na si Mandoon aram ko. Kapit ka mo ni Ivan. Parawas na kaya ako nga. Yung nakapit na rin yan. Takas na na. Turn! After turn! Para mabilis ko tara. Turo lang ha. Sige. Taro lang si Jay. Naman. Sige, si CJ naman. Balang magbalik kay Ivan Tam. Pati bubuang. Patay. Kaganda. Sabi nga, sarang mo ka daw na pinagtutungkot sa usapan. Tungkol punta ka dyan na sabi ka nga, dyan no. Ay, hindi ka nga, tigpa din na lang sa takas no. Hindi ako. Hindi mo kaya. Kaya, ay ba ano naman. Alright. Tapos ka na. Ikaw na si Jay. Kawalan na may pagka. Uy ka, nagamit na kayo. Libre. Abay, 10 days. Abay, 10 days. Ibig sabihin na. Sino mo mga ako? Para sa ako. Oras magbayad yung 40. Para sa oras. Hindi ako na. Di ba kaya na ako kami? Sige, ako na nga ni. Ang nagala na ako, hindi ko na ako nag-go. Kanya ka na. Kanya ka na.
Ah, 5 pa din din. sa 5. Iyo. Oh, bayad. Alam. Makatay na siya. Yung bata malingawon ako. Paligid na ang bayad ang ating ka. Baligis na? Sige. Ay ka na ba? Napaganda na akong mahal. Baka ano yung Kaya naman si Jay. Ako. Sama sa mga bata. Wow. Kaya ako yun. Masarap man. 10. Masarap man. Saan? 24. 24. Pwede ko sa may Jackson? Oo, ang pinag-20 ka man sa di, kalugod na kalibre. Pero sa imo, Pati, bisa libre dahil ka mga dapat 20. 20. Oo, 20 din yan. Libreng, anong, Magisan sa capsule, volume sa capsule. 20 minutes sa capsule. yun na. Inulian ka na. Hindi na ka lang capsule. Sige na, ikaw na. Yun lang ka ng Jackson. Ano sa'yo mo? Di pa kaya kami nakasaod? Yan, potato fries. Okay.
Grabe. Hindi ko makakanta to. Nasa, gada na kayo nung Oo. Yan naman ito. Ayan. Ano ba itong ano? Ha? Yung sabon ba din yung plastic? Yung mabutan na si Nuno. Ano, mada ako pigwahapot. Si Nuno nagsasaray. Igwa, nagba. Ano madam na tao ito? Nagbakal baga ako. Gusto lang yung kagya. Ano? Dapat sinunod dahil yung mag-aaral mo. May kumino ha? Papatong ko doon sa'yo.
Ha? Ayun nga, ito pa. Bumakal ka na sa tiya. Punta ka ng 50 dyan. O yan. Anong? Tapos daw ni Nono. Kung pira niya, ano. Charles mo, na silang mulwan daw. Atay, Charles mo, si Charles mo pati siya. Isa ina. Ako, Charles mo ng bayo. Inang Jess. Charles mo pati siya. Matata, ano? Jess. Libreda ka pa nga, Charles mo. Okay na, baby. Charles. Sige na. Ay, pa nakabakal. Wala Na. Pinagpasan mo yan ako. Ay, butog.
Ha? Naubos sa Martes. Ay, na. Hmm. Hindi ko kumain. Wala kumain ka. Dili na. Otso. Hello. 24. 5, 10. 20. Kulang. Dua sana. 2, 2, 4, 6, 16. Kulang na 3. Sige na. Hindi na rin. Ay, iyo man din. Kulang na 3 yan.
Kan? Hindi magamit yung kamay. Hindi pa talaga akong karne. Tuturo ka daw, paano ako ginagawa? Abot na ko sa ayaw mo. Umpisa na nga. Nagbayad na, James. Yun na. Sa 4? Ayun. Ay, ano pa.
Aren. Aren ang balin. Ano balin? Ang binakal. Ano balin? Ay, Ned, anong balin, Ned? Pero, Hmm? Ana? hindi ko nahulugan. Aren? Iyo. Natad. Yeah. Ikaw nasa ka ba nga? Iyo.
tambay kami.
may libre. Di ba? Eh, ano, ano, kung may tulog ko, Na? ano, Ana? ano po siya kayo?
Nenek, pamaw ka lagi ka naman. Kana ihi na ka, pamaw ka na. Magluto ka ay. Ako nagluto kami na pamanahamat niya. Ihi lang ka iluto kang buti. Yan na. Pero yan sila kamaprito sa kan. Pamawan. Ito nga, ano? 11 na. Ay, makatapos na ka.
Magdala ka, kaya musa na yan. Ano naman ko ng peso? Ano na mahulog ko?
Bayad ka. Kanin jam sa palito. Salamat. Nalik, deliver ka to. Hindi sinunubok na ito ni Kapit. Kadar, sinarap ko. Hoy, pa sila ko. Ano sila? Ito daw, kung baka ano, mami, anak ko, ano, ito ko, oo,
Dito. Ayun na po sa oras ko. Solo yun. Kita naman tayo. Ang gawa ko. Ano ba? Ayun. Sorry. Hoy! Tuloy ko na kalo mo. Ano ka magkakala ko? Malakaw-lakaw? Pamiliday? Marami kami ng mama. Lugpang pa yung mga kalo ka. Ano pa? Susalo ka dito mga Ano boy? Ano? May time pa kung 40 minutes. Pwede kong i-ano. Post time. Sa ilan? Tapos. 40 minutes. Balikan mo na lang po. Balikan ko na lang yan ng 40 minutes. Pwede. Out na. Okay man. Okay. Yung pa. Pakita ko. Shades, mga gawin daw shades. Gaga. Blue. Sabi mo may kalito ka ha? At ang mga mas sila lang. Mga kapalyaw. Bon, bawang daw bon. Uli ka, bigit ka mo. Okay sa to. Ano sa addictive? Kumawa dyan ako sa kulit niya. Bayan ako. Sarap oras sa ano. Sarap oras sa tray. Sniper, ano? Kabang sa Kabang nga sa wala. Marunong sa tray. Nagbayad na mama sa sapon, mama. Ano daw sa, ano daw? Mama? Ah? Nagbayad na sa sapon. Sa double. Ayun na, nabayad. Nasa 50 na ba siya? Ano 50? So, ano? Yan o. 43 o. Ayun. Patigtip. Na. Ikaw pa siya 40 minutes, mama. In-out ko. Sabi niya, balikan niya dahil sa 40 minutes niya. 40 minutes, in-out mo? Oo, in-out ko. Sabi niya, dahil balikan niya dahil sa 40 minutes. 456. So, sa 40 minutes. 40 minutes. Pag mag-30. Paano makuha mo? Live. Eh, pwede. Si daddy, dahil ko arang punta tao siya. Eh, tatawa ko.
Ano daw kayo yung libre ng oras? Time na. Pamangkinapit siya. Oh, Water na ka. parang tigtigis mo siya. Ay, nakapon. Nakapon. Siya naman. Ay, nag-donkey mo rin ako. Yan na, so number 3. Ganit ulo. Oh, ito. 30 minutes. 30 minutes. Bukan yan. 8. Ano? Wala nga ni. Ano ba ini? Kaya buwan mo lang. Nakakapon. Bakit ang 400? Puro biryani, oh. Pangalan na lahat. Tigdi mama. Di mo. Tigsasabay ko dyan. Ay, sabay mo. Hindi mo pag ano dyan ka na. Ano, tama sa udod-udod O, sila. paano yan? Nagsarabayan na dahil na araw ko pero kita ko. Ay, nito sa 3. Dinagdagan ko na sarang oras. Dagdagan mo pa sarang oras. Dagdagan 30 minutes. So, yun, ayan. Naka. Libre akong 30 minutes. Kaso paano tigyan ang mouse? Ah, nakuha mo na so libreng 20 minutes, ha? Kuha mo na. Abi kami kan. Hindi. Atid na dyan. Sagsarap siya na ha. Ako na muna ipay. Sige na ikaw naman tinog. Ako sunod ah.
Ako naman. Isa ito. Oo, nakabagilig lang ito. Nakabagilig lang ito. Ito ko lang kung nasitang pulo ito.
Kaya ako, Diyos. Ganyan po. Kamera ko. Wala ka? Ikaw na, mabantay ka niya. Dito, Diyos. Ano sa atin? Gigi, natututag mo. Okay? Wala. Ikaw sa atin. Ay, nasa dyan. Mabalik pa mo dahil. Kita mo pa. Yo. Abot ka. Ano ko, Diyos? Namata ka pa naman. Dyan. Kasi pag dapat sa cellphone. Nakapicture ko. Parehas mo kita para arasan day. Sayang ko lang kita, Jade. Hindi mo tao. Ako naman. Okay, 49. Grade 9. Iyo. 45. Green. Iyo. Ako na sumbi. Ang lagi bukan ang ibo. Sa kaldrin, yung nakaldrin. Sa kaldrin. Sa kaldrin. Ano sa mata ko? Nakababa. Patay ko. Nakababa. Lugo! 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 Yan o. Ano ba niya sa idol? Naano ka din? Tapos, dapat exam na ano, kakasuran na Parang cool, nasa kata dito na para Hindi di ka na nag-ilintay na rin. Parang malungkot. Ikaw, lagi niya kakapot. Hindi. Di pa niya sila. Sumay ko yan tama.
Nahiling ko lamang. Ako si Jesubi, hanap ko. Oh, nila. Mahal natin. Nadagyan ko dyan. Natapos. Sabi na. Basta naglaban talaga eh. Patayin, naglaban ko din. Muna ng gana. Dunkin. Si Nick Paul. Logan. Logan Paul ito pala. Hindi, nakul. Udain ni Man, naglaban. Muna ng gana. Yan, ka na dyan sa headline. Ay, dyan. Sa Montes. Wala. Abo. Nagmusikulo. Minsan na. Ano, makikising ko pa mga. Wala ka. So, ay nako. Kaya masisige. Para rin ito talaga kanina tao. Pati, kabanga ko. Kasi siya, hanggang ka naman dyan ko dyan eh. Ay, marsi ko na yun eh. Pagkamupad ka nga, tinaaw. Ay, ini. Ang last dapat niya isa po. Nadang pala si ano. Si ano, nalimutan ko. Si Jan Mox. Tapos ko dito, ini na gana. Yung nababisili kayo. Dati ang sa Dabi-dabi. pinatagyan natin. Tandok Kapag na ah. Ay, butalan. Ito siya po ay magkakawa tayo dito noon. Agit. Ay, agit. Tandok na. Agit siya. Kaya ako nagandaan. Agit siya Natakot ginagawa. ko ng tandok ka di ko Buti. dyan. Ay, di ka na duwa. Peres tulad sa nakita. Skip Alam ko mo lang lang, ang di ko pistol dyan. ko. Jay. Basketball. Ako pa nga sa pinagita. Ay, dito. Oh. Kasi payok lang ako na naman. Ayang ko. Wala ka niyang phone. Wala ka Joshua. phone. Joshua. Joshua. Mata pa si phone. Ilan mo po? Grabe yun. Masin. Wala ka. Wala ka. Ay, so, 18 para yun. Number 19, ang kapag na yun. Nakatatas sa division, di mo Oo, pandok na yan. Hindi siya kasi na po lang. Wow. Tapos, 81, buwa ko siya kay Super layout na. Dua. Ako pa nga hindi na. Pandok na yun. Oh, ay, sa pa yun. Nakasikol na. Oh, yun, December. Masama na ako. Tapos, makamagma. Oh, magma na siya ganyan. Oh. Baka na ako ng vision. Tapos, hindi naman ako makamagma. Ako. Sabi na. Oh, Ay, ay, ay. tapos, hindi mo doon, number 7. Kaya nga. Nag-drive ulit ka. Nagkago na pa yun. Kainis ko ayaw. Sorry. Men. Oh, pandok na yun. Water. Wow. Kurokono basket. Oh, pandok na. Yan. Ako kaya nga yun. Tangatan mo, Adlo. Ay, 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 ano? Magtago ka. Ilan mo sa ano? Python. Di pa tayo di. Wala naman kamo dyan. Oy, puta! Ngayon yung malaman na ako. Sa kanya, Binigyan. May lalata ka daw. Evan. sige, harap. Baka, ay iyon, ilahin mo. Ilan mo, participant ako. Sungkul. Oh, thank you. Oh! Ito tayo, ano yun? Steak. Yung kulit ka. Kungri. Isipin kong rida. Oh, di. Dahil na. Talaga po.
swing ka. Ang kulak ko. Super effort na rebound. Tapos ako na sa pagko. Padot pati sa amin. Ay, pagkibat-kibat na, ano, ito na. Oo, tigil. Lahat. Tasha yan pa rin. Iba sa baby. Action din and rain! Pistolin mo, Dre. Diba, harap yung count. Silpa. Sige, hindi pa! Ah! Sasakit rain! Ay, Oh, kapag binalpa, Dre. Yun, tayo. Ah! Dahil sa dili. Ano na? Ano na? Nagandang pusuhan. Hindi na nila po sa may action to books. Diba siya kami sa Ay, bakit nila na mag-ano, Jay? Ako din kasi. Pwede mo na. Ito ba ito tigigil dito? Ilan na Pangat kami ko ah. Kasi nagkakot ko dito ka ano. Ano eh? Oo. Namo sa Pagbaon. Kasi Dwayne. Uy, yan na tayo. Yan na tayo. Tagtanin mo Dwayne. Ay, ka doon na. Sige. Odo! Odo! Uy, odo! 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 Samoy ang slogan. Apat Hindi pa uli na ako. Amo yung kapapisa ka. Okay lang. Tama dyan o. Nakakulong. Ang nasa to. Open ba? At nag-save sa to. Pero ay save ko. Okay. 7, 8, 5, 6. Have a nice day. Walang tado pa doon. Nakaon. Puso ko lang. Solid na. Ito na. Edge siya. Nakikasuhan ka. Kimat-kimat ang blue. Puro lang. Ano ko? Oo, hindi na naman. Ah! Kamatiyan. Kabot. Kikirot pa ano. Ano ko? Tapos pa ibang pasipicture din. Mangyari na kayo. O, di sana nang kayo ba? Bye-bye. Payaman naman mayaman. Parang mangyari mayaman. Pa. Ayaw mo. Hindi pa ako. Sino kapatid? Magkuran na nablong. Hirap na lang. Ano na kaya ikaw? Ato. Hindi ka lang pinasa. Wala naman yan. Hindi ka mag-asa. Ito ba dito ang point? Hindi yung pang-meron natin. Oo. Ito rin natin. Makauna. Ano? Bigyan kaya fly. Ano? Hindi yung makauna. Kasi kasi Fly. Pati iyan, baka may makaon. Nga, kayang tulog ka. Parang tura na. Tagsuayo. pati hindi yung 15,000 o franc. Anong pilang mo pag-isip? Hindi ka na ito. 15 million o franc? sarap. Wala. Anong pilihan mo? Haro o franc? Bra.
Ilang ka, disontas ka ko dyan sa itaas. Ilan? Jared. Ilan mo? Sa kanila. 1.5. Wala. Pagkatulos. Ang magkayo. Baka. Balo ba? Bakit kang balo? Dahil. Balo. Ay. Ano daw? Oh. Ay, pagkakita. Boom. 1 down. Tatalo ka lang. Pero. Ano ang daw niya? Ulan ba? Wala. Wala kayo di pag yung mga pag-ito ni Dio. Dali na sa mga pulo. Kaya yan pang dati. Wala ka daw yan. Miniliwala na. Alak ka ngayon ka. Boom. Kanina. Apply. Nagata. Tapos na. Hindi siya ko. Alak ka Paul. Ikaw mo right sa taas. Oh, nalaman ka ito dahil. Hindi talaga. Asa ka na. Hindi na ano. Dapat sa ano. Wala ka! Ano ka? Ano ka? Hindi ka pulo. Pulo na nga, hindi ako ay pagdudulab. Kaya yan naman Paul. Really? Kakalusuan, tigdiyo. Kita, putas tulis kay nanay, nakaasa. Eh, sabay nga ako! Sige. Yan, makaranay. Para kaya,
Ay, yawa, yawa dyan. Ay, nako, kati naman. Di ka lang nauli. Ayo. Tapikon ka. Ano? Ala ka dyan, Paul. Nakabeba. Wala intro. Bala ka dyan. Baka wala ka nagbakal. Bala ka dyan. Baka wala ka nagbakal. Babalik ko nga niya. Sige, taas. Sige, taas. Sige. Punta ka dito, Tokoy. Tokoy, nandiyan ka ba? Sabi na pala wala. Ako, may gusto ako. Oy, Tokoy, ako, Tokoy. Oy, dali na! Baba! Diba kumayop ka? Patay mo ako. Nakagkakadigay. Oo, dali na, sakat. Ulo. Babi na! Ulul. Bago mo magaganda ng dito naman po. Ulul. Kakatun po ang telepo. Kaya naman, ano sa nursing ha? Bye-bye. Sa medyo Sorry to win. Oh, this is. Kaya pon. Thank you. Thank you and thank you. Wala ko dyan sa medyo ngayon ako. Nagpulong suwayo. Bobo. Nagmahal na yan dyan, oh.
From 34, 154. All. Ay, 4. 5, 1, 5. Ay, pera na lugod dito. Lahat na yung gamit na pera. Okay na. Wait lang kita. Ayos din ko. Ang pagkaktuwa, yung punta ko nag-tweet. Iyan, nawara supira ko. Wala ba? Madali yun. Tapos natulus ako. Ikaw sa tablong. Yan ang mga yan. Nagdagpa. Alos. Kaitaan ko. Mahal ka siya. Ako niya, ako rin eh. Ako ulit siya ba ulit? Dua ka.
Madali lang. Talaga. Wala na ako. Daga. Alam mo ko, kaya ginigay mo. Alam mo ko, ay, wala. Sabay na ako sa'yo. Natawa ka eh. Ano? Isang takapasanan. Talaga. Ako. Ang buti mo yung Kalawag. nilagay. No. Parang kapon. Oh, hindi ko ba pinagagada? Ay, ba't naman? So, ayaw. Luwa! Luwa sa ulo yun! Luwa ta! Nagkikimat-kimat pa. Uy, Gusto ako ko layo. Magulo na ako. Hindi pa ka na. Yan. Nakikigap na. Suloy. Ikap ka na. Suloy. Hello, police. Bakit? Nakagawa. Yes! Ayun! Oh, shit! Ayun, gusto na nakikita sa mga ito. Grabe. Ito, Yes, magbili. police na. I know.
Nakatawag sa Tamad ka na mag-play. 1+1, bigyan mo. Oop. Marot na yan pala. Walang likes pala. Hindi ko din sa akin. walang likes sa likod. Ulok sana. Oh, doon nag-play. Tama naman. Teka, sampu. So, don't want it. Gago. Minsan, nagtiti ka mo. Ha? Nagtiti ka mo. Huwag ka nagpili. Hindi naman sa Daddy. Ah, tama. Daddy. Ay, patan. Ano? Wait lang. Activity. Patan ka nag-visit kayo nyo. Kailangan na po. Ikaw mag-aral Course model. pang grade 9 Papa-grade. O, sa dyan. And, CN2, anong CN? Hindi ko may aram. MG plus CN2 equals MG CN2. Anong MG ko dito? CN2. Magnesium. Without chlorine. Ano? Susundin na balo mo. Ano ni Balakton? Ninakaw ka pa man sa labi ko kasi. Yeah, kasi bakit baka na Ano ni Balakton? Ano ni Balakton? Ay, AK. AK-12 din eh. Ang answer. Saga mo ko. Ang plus 1. Mali ito. 2+3. 4 plus 4. 8 plus 8. 60 plus 3. 2 plus 2. 8 plus 2. 64 plus 2. 128 plus 1 equals 8. 356. Tama? 256 plus 256. 3. Ay, mali. Ay, oh, 256. 256 plus 256.
Wala. 512 po. 512 plus, ay, pabili na natin ko. 512 plus 512. 1,020 po. Bawas sa 1,024 plus 1,024. Ito na. Nakalang pagkatulos kami ng kalaban ko. Nakalang pagkatulos kami ng kalaban natin. 80, ayun mo, 48. 2048. Nagpapalibits, nag-aaral ka, ano, really ko? Parang tagtag niyo dyan, Jod. Kaya mag-tumulap ako ngayon. Ayun! Uy, nakakapatid mo ako. Picture lang. Ano po? Anong MG? CL? Ano ba? Ano? Magnesium sila. Ay, tayo pinabawal lang. Electrons. Silang mo daw, nagsarap kayo, iiyak kayo dyan sa... Ako ba ang papel? Yung duman, agan man kayo dyan sa... Ampin. Ang papel ni mami talaga. Agan, nagblock kayo ni ko dyan sa Sony, bawa ko daw. Ikakagat ko paano yan. Kaya Halion mo an. Ang nag-aaral. two tips ko dyan para mahalian. Guntingon. Soloon. Agi na. Konting. Uy, putang ina. Bago na. Okay. Wala ko. Uy, VIP oh! Kung sa atin, kung sa taas. Sushi masaksak. Pupa. Hindi ka ako nakareload.
Ano? I got revenge. Uy, ayun. Ayan, masaya mo naman. Harap yun ang ngayon ko. Yan ang skandalisa. Uy, ayok! Praise! Oo, nagandun pa. Galing pala ba? Iba ka to. Uy, ang tingin. Nananapan na paano buhay ko. Nanapagyan ako. Alaga na tumalim ba? Uy! Uy, uy! Yan, yung nagawala. Alumbatan. Alumbatan mo. Wala na ako ang Kanto, kanto. Ayun ako. Yan, masaya mo na ako. Moto pa na siya. Oo, na-choke karto. Wala ko. Okay. Tayo mo na ako. Yan, masaya mo naman ako. Siya nga inabutan ko. Diba ka? Dennis ka pa sa kutigang ka. Oy, ayun! Oy, tama naman. Nandiyan nga yung isa. Yan, masaya mo na ako. Uy, puta, nagre-reload. Ako pala ang mali ko. Yun. Bobo! Uy, ako pa dyan, ano? Sabi ko, masarap ako, ah.
Start. Ato. Sabi sa ikulit sa bakalan. Nada ko na nga, kahit ang ano. Ayaw, may bakalan ko. Sa nada. Ano sa spaghetti? Computer 1, 5 minutes left or time is up. Umaya ako mag-spin, hindi ka mag-spin. May kulang, wala ka niya niyo. Hindi ko na. Yung push-push, hindi na ako ito. Papalang ko yun. Ano na ka mo? Pwede natin kang bakal. Ayaw, may bakalan ko kutilyo. Yan ako sa kulay blue. Eh, Bako. Ay, liblibat na. Eh, nagana. Video. walang tawag. Sino tumamari, eh. Aga. Ano bibihin mo? Pag-isip ka ng doon mo. Isurat mo ang gabas ko dyan si Dan. Iyak. Hindi ba kasi po, nagsuratakan yung bilang eh. Dito lang siya na ipagkanya, doon lang mga makabakan. Korea. 50 iyang, 50 ba? Kanyang halaga. 50. 50 iyang. Oh. Sino na na? Sainan ke. Semento da. Amo semento. Only for. Alam ko na naputol ko. Ayaw mo na. Amo semento. Amo semento. Yan ako yung semento. Amo semento. Semento ba? Amo semento. Amusement. Amusement. Saan pala niyan? Kahawa. Ano ang? Nagagamit. Naramdaman mo, Jared, sa ano baga so, ano ba baga kawat duman? Bako maarap ka eh. Bako maarap ka eh. Ito arap ka eh. Pwede sa cake. Bunda. Uy, yawa ka mo, uy. Bunda. Iba nila ko. Yung kalos na kawan ini. Kain. Piso. Barilong ko yan. Ayaw may barilong. Uy, yawa ka mo, uy. Kain siya. Ay, 25. 25. Nakapatay ko rin ang buto ikaumpan. Nakakati siya. Ito yan o. Saro kita. Kain ano ang? Saro. Heinz o ano? Heinz o ano? Heinz o kung ano talaga. Uy, yawa. Tukin inisain. Sawo. Okay ba? Mag-init. Tap. Collection. Dadaraya. Anak, garang ano, halaga kami sa Pilipinas ang ano ulan na sukuan baga. Bako ini, so yan. How many halaga ito? Kasi isos mo dyan. Ang
Mura man ni alag ka tanig tingin tidugan ito. Ang akin. Gusto ko yung ulap. Sige nga nalig, di ang mic na Sarong kain. pag-demo tinaw. Sarong Kuya mo. Kuya! Sabi mo ba sa loob? Kuya! Sabi sa mga. Asa mo na. Yawan sama ka. There's one thing up for you, sir. I'm still wanted that. May pinakalamukan ang audio na mahirapan sa pag hinigot hindi ko Diyos, wala na sila sa tagyan ko ulong baga sila. Mga karasa ng buwang kiniti. Libre Wala na sila. Sarong ini. Libre ka pa. Libre ka pa. Ito. Kain. Ay pa ito. Nagko pa man pira na so ano to ko. Tulo pa. Kain. Wala pa na kita. Hindi kita gulit ron. Sabi lang, pipino ka nga, papasok mo na nga, ay, kaya ako. Wala. Hindi ako. Ate Ito. Ito. Diyos ka lang. Yung super rush. Ang galing ko. Nice. Phoenix from 88. Phoenix from 88. One piece. Maraming. Hindi mo mo. Tatlo. Super rush. Kain. Wala piso. Dating piso. Dating piso, wala. 1 piso. Dati ng piso. Wala. Pero ang year lang ka daw. Hindi yan, hindi so year sa lebo. Balik lang mga Mas nagpag-promote. para mag-year. Kain. Republika ng Pilipinas. Ano yan? 1 peso. Tapos. Christian, pang ano pa, 1980s. I got the rest. Wala, nagugumit ka. Bawal ba na yan? Basta bawal ba ka? Ako nga ni. Ako nga ni. Ipisin mo kaya mo. Oo, diba lang sila? Tapos ma-exam day, ang pala sa araramay. Patpal! Ito ako mga email pagkatapos. Ay. I-trade mo ko, Diyos. Ko, Diyos, i-trade na kayo. I-trade na ang K1. Bako, $15 sa naan, $15. Diba nga dati? Oh, Asian 50. Oh, Asian 50. Oh, Asian 50. Si ko, Diyos, sabi mo. Tingnan mo ba sa mga Tapos ang sumama. Asian 50. Pwede mo mga ni. Asian 50. Dali na ako 50. Tupog man ako na dasan na.
Guava sarong. Basta 1 piso bagaan. Nakutan mo muna nga ni Kupisi yan. Iyo ka 1 piso pagkakain. Ako nga ako. Pwede na ba kalo na guava? Ano mama? Mama? Ano ate? Iyo? Bakit mo man na? Hilingon ko ini. Adalay iyo. Okay, kita. Galit daw. Oh. Is ini. Dai dalugo. Is nga ni ini. Uy! Dahil mo, pwede Oh. Hindi mo malaglag. Yun. May tira ko oh, yun! Dahil, dyan sa na ano ko dyan sa ito. Na kamunda. May tira ko ka. CPR. Tumama na kita ba rin? Dyan sa ito. Dyan siya ako sa ito. Hunda. Sarong guava. Yun na ito. Eh, sabi, pwede ka po nagbakay. Maganda ng mga tao dito. Sarong guava. Pwede ko dyan sa may kwat. Ano man sa nang kaya no po sa tatag. Ano? Pwede ko Ako tayo dyan. na sumama. Ako tayo na ganit. Pwede man iyan. Tawin din sa mga kaya. Pati dapat ang babato na nakadugtong ba? CPR. Ha? Dahil ba? Dahil ka parang kapot? Kaya tamo na lang. Ba mo tuwa mo ko yung buwan. Pagdik sa na galing sa pa. Mali pa sa aga ko pabayad. Hindi man adik ko. Apo, ano ba yun? Ano? Oh, ano ba kayo? Kayo. Pwede sa apit ka ni. Ano? Okay, this is it.
Mas magdumot ka na lang. Gano'n dapat mo makasal? Ano, may si Sen? Ayun, sige. Sa inyo. Ha? Dahil pa. Balik ko sa kuya. Okay na. So, ikaw wala, no? Gano'n naman. It's mo sana. Take pa ako sa kanin ng piso. Wala ba dyan? Sa iraram na. Sa iraram na. Wow! Sabi yan. Ikaw din yun. Ay, nasa siomay! Bulago. Pero kayo. Ano din sino ba na? Kami to po yun. Dahil. Waffles sa sandal. Napakad ka ba mga? Pag nagbakal pa akong nandun sa iyo, may tinawag akong sa imong sipon. Ano ba ka? Sarap pa man sa basta maramdaman mo. On sa Hindi pa man basta pa Dahil ba ka? baka na sarap man sa nang ikwas. Dahil kung matay ka ba yan? Basta ramdaman mo sa naman siya kayo ka Diyos. Hindi ko lang dalinig na cargo. Naka-reserve iyan. Tapos pag naubos na ito, pag Diyos iya na. Kag mo na. Binayad mo na ito. So? Pero naman yung piso man sa ito. Baka man nakulang halaga tayo. Kuya, pang Saudi. Dahil man, dahil ako matanda. Maski na katulong ko. Maski na. Dahil ako matanda. Uy, may maagi. Ay, ano, siguro. Uni, pang Saudi nga na ini, pang Dubai. Ano ko po? Ay, na yan. Palit ko may tawag. Ah, hindi ako eh. Abot ka! Balik ko lang. Babalik.
dalawa, tatlo, apat. Ako, sure ko, ilang po ito ako. Ha? Live kami. Ayun. Ha? 5 kayo ni Saro. Sabi ni Ate Tisha. Iyan na to. Kaya 5 baga sa kaan. Saro, adi. Ba man. Di ka man nagsabi daw. 100 adi. 50. Oh. Ba man. 250. Tiktikip man sa na ano, so sing-sing baga. Tiktotonaw ini. Onyo, mga token na yan. Dahil man yan halaga. Ano? Dahil yung halaga. Ano ka? Baka man paano yung korta. Ito na nga ita. Dahil man ba ito di pa kaaraman? Papakira man ito. Binakal mo na bagay ito. Ano ka naman? Bawal ibalik. Bawal. Kung 5 ba kayo ni Saro? Ito kung man 5 ka ng saro. Ano? Sa collector, mag-abot ka kung 5 ang saro ka. 5 kayo ni Saro, ade. Yung token. 5 kayo ni Saro. 5 ba kayo ni Saro? 5 ba kayo ni Saro? Ano naman? Malibong ka na naman dahil sa piso sana. Wala ka mag-amayamanon ka. Ano na nga, para akong pang merindan. Pag meron 2 piso, Iyo, saan iyo nga? nagkaon ka ng ano, gaba. Iyon na ito, nagmerendal ka na, basog ka na, baga ka ito. Basog ka na. Pag pinirit mo magkampa, maputok na ang tulak mo. Alat may ma-out na. Sa 3. Ayun. $59.75. Have a nice day. Just feel it. Sabi, kumina, Focus si Kevin Owens. Girl na pala na. Canada, second Owens. Baka yun. Mag-iiwal ka dahil sa piso. Nata na stress ka dahil sa piso. Pababa mo dito.
Hmm. Piranan, naubos na. Matulog ko na si ano, yung gani. Ay, palchit. Puti ang buhok. Ah? Oo. Ano na kita siya. Makauno ka. Ilan mo ginibo niya. Oo, hindi. Ginabi niya pa sa sapak. Baka sa ano. Oh. So, Ezekiel. Maagi Benson. Tulog. Tapos ano kaya padok ko. Parang Jenny. Kasi hindi magpararibo ko. Shhh. Arda ka. Nagkakatorda pa ano siya. Pero torog ano. Ano na, basta ginibo yan. Hindi pa kailan mo ginibo na kami ng basta yan. Nasa kumatyaw. Ngayon mo ito. Sabay din niya sa Pilipino. Oh. Hindi na ako. Kasi naman pantok ang mini ko kung dito. Nag-uulok. Ano ko kasi yung kalaban niya. Graham Diamond. Siya man ini. Ulit tonto. Ito ini. Tao to. Bago to. Ha? Mata bro. Ano ko lang mo? Hmm? Raw o smackdown? Araw. Rag pa no? Pagkapan mo pa no sa duwa. So dahil baga barabas. So dahil barabas. Buda so may barabas. Kaya dadagit ini. Na pinalitan man dasa na sa pangaran. Pangaran kay ni Elias. Elias. Ano? Si Ezekiel siya. Ano? Kevin Owens. Dadagit.
Ano, hindi siya nag-graduate. Iso naman sa nakagusip ko. Prepare na daw ako. Diba daw? Haha. 41 points. 7 rebounds. Pa niya. 5 assists. Pando ko dyan sa daan. Ano daw ang pasyutan niya, di ko Joseph? Say daw, di niya alam ang pasyutan. Sa payok ang kalaban. Sa payok ang kalaban diyan. No? Why are you doing? Why are you doing, man? What are you doing? What are you doing? What are you doing? Ilan ninyo? Ilan mo? Tikpay lang dyan sa ano dyan. Pakaulo ko. Title 6 pa. Nagpapasikat sa na kayo iyan. Pwede nga no. Tiktak sa naman. Tikar na naman pa. Harap kami pakaroon sa luto mo. Yan no. Tigpailing nga talaga ako. Kung TV. Si Seven Day. Ano yan? Ghost Fire. Tight yan ang partnership put down. Umami. Fried chicken. Magmaon ka, tanagdadan ka. MMA, anong MMK ko, Joseph? MMA, Mixed Martial Arts. Wrestler? Bako. Paga. Ma'am, sikat. Kinaputan mo. Kinaputan. Nadootan na din. Ay, susadiri niya pala dito. Dinuotang niya. Number 3 siya. Number 3 mo din. Sisayan ko, Joseph. Dahil ko harong digli. Mawawara na guide sa 9 sa NBA. Dahil nga ng bando ko. Wala na si Jordan Paul. Check ko, daman. Jordan, Poly guide din. Poly. Si Sene. Russell Westbrook. There was Rajon Rondo. Si Rajon Rondo. Anong rib ko, Joseph? Rib sa NBA? Ano, Reb? So, tigdi. Baka sa ano, baga sa ano? Ring ito. Rib sa ano? Ayan mo sa NBA. Wala mang Reb. Muna ako, rebound. Ang apod kang Rebound. Rebound. Daan naman ninyo. Tapos inyo, natanakulugan na ninyo. Tapos inyo, naugma. AEWN, ano ko, Joseph? Jay Lethal da ini. O ni kahit si Jeff Jarrett. Tapos si Taking. Taking. Agam kay dinig gawa. 20 points, 11 rebounds, 21 assists. 3 p.m. 3 p.m. sinta nagkawat. The Sixers beat the Clippers 119 to 114. Ilan mo?
Paano mo siya kan makahilig? Naglalako siya arog kaan. Kasi ini. Damis. Ay, arda ar. Sa Panda ko patay na, nag-uulok pa na. Happy holidays. Or kung kamuksakan. Ako nakaulok ko. Tayo manini. Tayo manini. Putik ini. Padlock. Mura na pa naman makaulo. Pando ko. Pando. Ilan mo nga niyo? Tama siya na nag-iulok. Sky ko. Sky go. Sky ko. Kataktan Garo naman sa ano. Ganga. Oh. Anak ko pa rin. Una ng 1,000. Tapos kuryoso. Dabisit na yung napol ng buwan. Yan, di ko sinon on. Ha? Wala man kami. Tigil ko. May rebase ko dyan. Buda inyo. Extreme. Ano yun na biscuit? Chocolate. Dili pa. Sir, may apil sa iyo. Bako. 8 iyan. Buda inyo. Rebase ko. Yan o. Rebase. Ochoan. O. Pagsaro. 8 nga ng sarukan. 8 ang saro. Wala yung say. So kita. Piso. Sino? Ano? Ay ko pang hindi. Pag may nasarap ang pagkaro medyo na video ko. Hindi mo yan. Nagbakal iyan. So ano? Inay? Bako. Ano? 5 ko. Oo, diyo. Password ano? Hindi kung subago ba iyon? Kinag niya sa nandyan. Nagbakal iyan. Kortahan niya pagkaan. So, idol mo, si Kenny Omega. Okay. Sa kuya na itong duwa, talo kay kansi ko. Ano? Apat 5? Apat 5? Ang nga rin. Yan. Piso. Piso. Ha? Ano mo dapat yung paling mo sa iya kung mo yan na kayo. Hindi ako
subo niya. Tapos sabihin mo, sako yan, kung mo yan, Okay. Ano nga hindi kita tapos magsabi kang dahil. Tapos magsabi ka, iyo. Ako yung aming senior. Ano ito pong kutigin? Iyon na. May mag-plastic ka? Ikaw mag-plastic? Yes, pag-usap ko. Oh my God. Ang gibol mo ko dyan sa pag may nagtako. Ah. Ako. Hindi ko or. Hanap na ano. Hindi. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ilang mini, tapos inyo. One o. Ilang mini, tapos ini. Nasa tungo, nasa lapis. Ay, alam ng ano. Anong haro? Ano ko dyan sa bang haro? Magpapasiring. May kade na lalaki. Wow, may ano siya oh. May gold tooth siya oh. Gold. He's not tiger anymore. He's tiger arcane. Euro ba ganyan korta? Yan oh. He's tiger. Tiger. Baka nakakamu. Spam. Kaya mo itong gibon so ibag ka po dyan. Eh? O itong ina. Currency. Ano ito? Symbol. Yen pala yen. Kasi pwede man masuot mas kilig yun. Pwede. Yan, tiger. Ito ang tiger. Hmm. Anong bibungin mo ko dun sa anong bibungin mo ko dun? Pound guide ito, pound. Yung masama pa rin. Nasanay na paano siya duman, kanya lumas siya. Okay. Pag biglang ako may digdiday na siya nakakatulog. Pag naggato lang pa yung taling ko. Kagawon. Ang taling ako. Iyan yun. Himot mo. Anong gamitan mo pagkagaw ko Jose? Kamot. Ay ano, pangkagaw. Ano? Kamot. Hila o bitis? O kamot? Kamot. O kinilas o payo? Kamot. Panghila. Ay ko kaya.
Hindi lang kahando pa ito. Gusto naman ko Joseph. Ay, gusto mo, nag-gibo ka pala. Mm. Ang TV ko na pag ano. Ganito, nagpulot. Tapos na naman iba. Patong yun. Ay, try ko na. Ito. Tapos yun. Nay ko na kaya, nay ko na. Utang bilis din nga ni malas. Nagpulot pa ba di? Isiro hindi. Maski ako spisa na. Ba, mainit ko para pag pinila, mainit mo. Eh, Ko Joseph, gusto ko ni. Ang asa ko na yun. Ano, tabi na lang. Bakit mama mo? Yung mga yun. May first degree burns ako. First degree. Ay, yung Asa ka na yun. Alam ba, ang saktan mo ni ko Joseph. hindi mo talaga luluwa sa akin. Wala ka ko Joseph, may tayo Kapag na. ko makaito. Lira. Ay, na. Lira. Pati ko raw. Lira. Da, palit na ni Jay. Anong gabang mo ko Joseph pag nakaldang ka? May Ayun. na ano, kanta. Tulungan. Nata. Makaano pa no? Makahibi. Hindi ko mag-ibi. Dito. Pero ako makaduwi. Tama ko daw. Ang simbag. Mali ang simbag. Mali ang simbag mo. Mali ang simbag ko. Ano simbag mo? Kasi pinagkapin tayo sa pirano. Makagaw. Kagaw daw. Ay, lagi ko na. Collection ko. Nanita pa si Jack. Wait. Mga plastic lagod ako mama. Ayun. Bawa may ko Joseph. Kaya nang pagtinan. Jabo. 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 Ano? Jabo. Ang 13. 456. Jabo. Sepir ini. Sepir ba? Kaya mo ko Diyos si Mama daw sa XOX. Pag nandog ako. Ang pikat ko. Ang pagsikat. Hindi ba? Boss baby ako ko Diyos. Akong boss. Ay, gawa. Ano? Parang ko na minasing ka. Tangayo. Kasi nagulog ako mata. Ikaw.
Ganda, tingnan saan gato. Masarap ba ka mo? Aray. Sorry. Bawal ka mag-bring liiyo. Nagagamit ako. Ang dami ka rin. Ngunyan, tayo na nakagamit. Oh, thank you. Kaya lumapit. Unbreakable. Unbreakable. Dahil naman na. Tapos ka lang, sir. Ano nga, ibon mo? Dakulan pa ako. Ang ibon mo. Mag-ibo pa. Man. Oh, wow, kita kang pato-pato. Ay, ganda. Water sana, water. Noy! Pinakaluman ko sa mga iyo ko dyan sa double bed. Bako. Doon pagkakabot na din. Bukro ka na naman. Alam, masukal lang ako kapag gasek mo. Isa. Anong gibon ka? Tara na sa kamini. Ito. Dako lang kang dandrop baga ko dyan. Dahil mo pagalion. Yung dako lang yung dandrop, mga balakuba. Natanday mo ano yan, pa Joseph. Di ba ito yung nag-head ko Natawa na ako sa balion. Pagkarigos na. Pagkatulog. Pag marunod na baga ako, marunod sa'yo pa dyan sa Buhok kantigal sa Korea. Gusto si Pan, ate ko Joseph. Dati. Ano niya, wala na. Wala. Ayun. Kasi baka maglaliban o. Pero baka maglaliban o. Ano kayo ba? Mana? Sorry. Sorry. Ako pala mga kunduro para sa ako. Mana? Hindi mo kayo buwan. Pera mo na.
Iyo, pagkalabang ko. Ikaw na ba ang ano, Ike? Playa. Bus na. Sila mo pagka-record yun sa si. Iconic. Ba, may takot-takot ka, di ba? Nakatipay ito. Akayo, di ba na? Ay, ba't kaya? Hindi ako nakakuha ko. Pagulog ka na. So, ito yun. Ano? Duwa na sa ng ilaw. Maano naman. Naka may mga A, B, C, A, producers. Kaliwan kami. Naka B, C, A. Dahil hindi pa man tapos. Gusto ko daw na ba nila din? Scratch Gusto ka niya at sa tao. Gusto nito. Nawala. Ito kaya na chiga na ano. Normal na sa pagkakadyo. Para muna ko. C. Mapili ka dyan producer. Dati ba ito si Lolo Jose? Duwa. Typo R. Siya naglaog. Talo pa kayo. Ay, siya kasi marot mo sa tabi niya. Kaya ba tapos? Hindi mo mag-continue. Nakapat na ako. Gamot. Ito, nakapira ka na. Ako. Oo, ako ko na. Ano, ika na ako. Ikaw pala. Ganyan po. Ngayon ako. Pamuko. Wala ka man nga nila. Wala, tayo na hanyo. Ano ka lang may siyo. Paano ka lang may siyo. Laki, ikaw mga tigbabadil ako. Dahil wala ka ako kayo. Mas mo pa maganda ka lang. Pagbuldang-buldang. Para din ako. Ay, paano mga ako? Food fight. Sabi natin kami na dito. Piling ka, Tor. Pang 6 ko na eh. Baba. Ay, wala. Ay, baka na kayo makita. Wala siya na yun. Piling Ano na naman? ay, kung na kaya, nagdaro ko na. Nagdaro ko na kadoktorado. Kung nagpakalakbog na kanyang libro, sabi na ako ito, Bakras yung gawin. Bakit nang impact Justin? Adik ko Justin.
Kuya Jong Sibong, maaari ako Kuya Jong Sibong. Oh, Kuya Jong Sibong. Hindi ko pala. Pag-session ko pala. Huwag din dubala pag-click. Ano ka, Joseph? Pag-siswayo ba? Pag-siswayo. Ano yung siswayo? Okay. Nag-atop si Kuya Joseph. Pwede ka lang. Chuk! Tatay ka. Ang deny, diba? Yeah, ano siya? Oras na nga yun.
Wala ko, oh. Hindi mo ako madyang kinimap. Apira ka? Nasa CR. O, pigli, mabaga kita. Pero, minahal ko. Pigli, ma. Si mama. Pigli, makita. Okay ka? Wala pong kapon na. Hindi mo, hindi ko Tapos ka na? Ano, kay ma'am safe. Dali mo na. Para man ako, di ba? Dali. Nakadyo, may lusog. Sige po. O, di ba yan, no? Iskahong ko. Tutulog ko. Pero masama pala niya, Chris. Bako. Chris. Chris talaga. No, trash talk da ah. Ay, ano, susing ko. Ay, naku, Diyos, susing ko. Pinakabaga sa inyo. May Rio. tinabaga po sa inyo, susing ko. Iyo na. Kinab ko na dito. Di man, tinawas ko yan. Susing ko. Di ka man tinawas ko Diyos, na singko. May tinabaga ko sa inyo, susing ko. Wara man. May tinawag ka pero binakal na adi. Ikaw Diyos ay baga. Adi, ano baga kailan mo pa baga dito ikaw Diyos ay. Iyo na baga binakal mo. Ako, sarang baga. Oh, sarang baga mo nang i-scam na iya. Tunay ko Diyos ay. Iyo. Oh, Iyo alas nakaman na. sa kuya. Nagdara pa man ako, Diyos. Yared bayad ang baga. Hoy, marot ta. Pinagtatapos sa torta. Ano naman ini? Ano ka naman? Nahiyaw na yung digdio. Palang kasubaan ko. Nalingawan ko. 1 to 3. Oh, 1 to 3 ang laban nung. Aray! Nasipa niyo sa ano rin. Diamond, sabi ni Son sana. Baka, sige. Ano? Oh, aray! Ate ba yung sa kilibo niya? Oh, yan na yun. Malo yaman sa rin natin. Ilan mo? Malo yaman sa rin.
pinapatan pa sa tulak. Kunaw na pa ni. So, bayad. Ang gamitin mo sa... Ikaw, check nyo ang hero. Emang si Ron. Anong niyam sa nagkain eh? Dahil man arang. Wag naman siya si Payaw. Si Ma'am Say. Tama bayad pa ano bagal labas mo tayo. Saya marinig ko sa Tigalo. Robo ko. Aray for us. Sitting lizard. Lizard. This lizard is more tempered than me. Ano ito nakasurat? I try to help him with a good soak and a gently Massage. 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 Sa kuya mo, Massage. Mali ka man. Reptilia. Sige lang, Tarn. Angat. Also Gota love it because it makes zero sense that the letters are projected like lick. di sa mas matibay ko That- Joseph. Hacker o may hacker. Hacker Anong mas matibay ko Joseph? Grade 7 o grade 9? 9. Anong mas matibay? Ikaw o si Ko Joseph? Ay, ikaw o si Ate siya? Ate ko siya. Isa mas matibay. Larosbol, si Larosbol o si Ate siya? Si Mama. Sunod ka o si Iyo mananggad talaga. But Spielberg would never let a silly thing like logic get in the way of an episode. Ano pa sa digder? Ano pa sa nga di dyan? silid thing. Bako ini. Awesome. Awe so me. Bagwan. Ganyan pa sa
Sabay ka ba? Ako nagkaroon. Sabi ko na. Sabi ko na. Paano mangyayari ito magamit lang sa konstruksyon? Yung tama, dala sa Easter. Ihaw-ihaw.
Have a nice day. Kuya Joseph, sugarsas kita. Hindi daw. Sugarsas o ano? Kaso ang ano ko. Among Us. Okay, no. Oh, Kuya? them is covered. Mr. Matubig siya ng Ah. Masang ko daw wala siya. Ayan ko daw, ilaw. Ayan ang gabi ka doon na doon mag-iit. Tapos ito na, Nasa dako. Isang kuya pa yung account to. Oh, shit. Alat nyo na daw dyan po. Santa Pao, Kasuan. Naglo-loading. Ano? Iyo. Anong connect? Ito. Okay. Kaya, may nagtanong na ano. Yun. Nagkawalit yung mama. sorry, good night. Kasi,
Garo na yung natira ko. Untouchable. Yun. Nag-vlog pa rin. Hindi naman Ako ang harap. Hindi ako sabi. Atin ko. Sa sim. Sabi mo na po. Buwan ko po sa siko lang. Parang kulang anak ko para ba? Buwan kami kanto. Sa pulo.
Mention. Ito. Mention. Ito. Mention. Ano yun? Yung ganun.
kasi di ba? Basta nyo baba ka. Alam, kaya ka sa iwan. Paano ba? Sige, yun. Ish! Ay! Handa, gagamit ako sa $10.25. Have a nice day.
Computer mode stop. Ano sa dito? Ano? Okay. Ay, wala niyo sana. Para sa ko na ako. Ay, Badilo, yung pa.
Nagtag na ako. Ay, lagay mo nga yun. Nagsulat at gagawin. Hindi ko na tao ka nga yun. Ayan, po. Hindi ko na tao ka. Kung wala yung travel ko, hindi pa rin kasi lang.
Computer 2 is still. Ano na lang? Ano yun? Uy, kumain ka. Ala, bawat ka mundo sinakontrol, tapos mag-control. Bakit ka pa to? Asan yung bakit ko pumunta? Hari ka ba? Computer 2 is still. Yung babaga? Shake. Ano doon shake? Shapes at the shapes. Saga. Yes. Sabi na ka. Abang ano yung... Ano man shape? Sino? Sarap siya.
20 daw. Ako, Joseph. Ay, Ano ko, Joseph? Ay, wala. John, isa-isa. Uyuhoy daw. Ayaw. Barakan ako mo. Mabuo doon. Ang laban. Tawag niya si Michael. Kung yung tigilin ko ng Bastard Devil, matibay yung magkawat. Yan, no? Ay, sniper. Ayun pa ba eh. Bernas siap. Ay, siap. Yo, ako na sa rapor na daw. Abang nagpianek, may pangalan ako nga malawas. Pulso ka. Dua, ayan, dua. Ayan, dua. Ano nga yun? Ako na pumunta na. Yung,
Computer 2 is still. Masawa, restart ko. Open man sa bahay. Restart ko. Lockdown ka ka. Restart ko. 21 Restart ko. with less than Bato. Bato. Kailangan. Laki mo bato. Open man. Open man na yan, no? Baka ka. Open man. Tama ka. Wala ako no. Hindi mo na nga yun. Di ba yung doon life lane niya kang laki? computer 1 connected. Computer 1 is previous version. Narapat kita gamot. Bumo pala. Saan? Sabay-sabay na ka. Sapak ka. Sapak ka. Para to kaway ko ano Lakas pa kung balik na 29. Thumbs down. Yang pati. Makikita ko yan. May bone. Bone. Ano yan? May mag-release ito. Basta nga, nagpapakala kong bati. Ala, tigasin ko na. Gano'n mag-reading? Wala.
Hindi ka tanso. Hindi ka pa lang mag-white and reason pa to. Ako na. Like, ano, minute like, ano, mixed in time mo. Ako, ayun ba yun? Hello. Kasi sana ko, ako yan. Bago si Katolino, kasi na ini. Worship na ito, kadawt, like, mixed in time phone. Kung ano, sisipin. Tanga, nakalog pa ako sa mga kutakang kalaban na kami na video. Bakit na ito
Ay, bangag. Pabutot na, pabutot na, pabutot na. Siguro, before, uy, yung subatin ko na tapo. Oo, nagtanong pa ako. Okay na. Ano ka nagawa ng bangag? O, lalo to, wala nga na.
Pagkita ko. Papapan. Kaya daw, batling. Sabi ko sila kuya. Pila daw takbo. Sabi ko si Madre, kay si Butog. Kasi na, Para, sabi ko ka nang totoo hapin ko. Ako, Ikaw, turugan ako dito na si Madre. Ay, kami na pa rin. Ako dito, Ay, naman ay. ay, jackpot to. pero ang namahay. Wala daw. Ano na po? Ano naman kasi dede, ang gagawin ko. Ano? Naubusin. Dali na. Ano ba sa rin? Lamang kung sa atin, makagod kung sa atin, makagod para ko dami. O baka kung mag-apit. Ronggay. Happy lawat kami ni Lampulo. So, ayun. Ano? Eh, natatawa ko. Zero, bao. Hello? Nine. Patuloy. Zero. Parang di na natakot. Zero. Nanagin ako to. Zero. Dapil ko kaya siguro sino matibay ng smile eh. Pamili nga, ipay ka nga, ningay ka di ka pinagpaglalakaw. Hindi pa nga yung pagtari, bulos na rin. Gusto mo akong kasi. Ano ang utak mo? Gusto ko lang palitan ng murag ng pero no. Hindi ka pinagpaglalakaw. Water lang ha. Kaya nga ba, ano? Hindi nga ito, water. Walang ganon. Ayun naman siya. Ayun, nahuli siya. Huli wate. Ay, nanay ko ko na ito yun. Huli wate. Toads. Ano ba din? Aba, kapatid. Naraming lang ang tulo. Igwa. Nata. Ay, Next one, ako. Happy ko si Uno. O, tara. nata na sila nakajiniwig. Mapupunod ako ko lang sa taniyo. Ganito ka, Brad. Out na sa tre. Out na sapon. Open sa tre. Pag-start man. Open sa tre. Ay, di tayo tulog. Pipurul. Pag-start man tao, ya. Kaya mo. 11. Open sa tre. Have a nice day. 11. Have a nice day. Kami ito gusto na tingin. Ko ba kayo bang ano? Ano na pa kami ito? Relay ba? Wala, gamitin ko. Ako? Nice one.
Arapilan! Apil kayo siya pula. Magkumantla ka sa ako. Binakawag ka pula. Binalap mo. Ako tabi siya to. Ako tigpuro. Binalap mo. Ako kusupir ako. Yung skin system ng ano. Nagkaan lang at nag-aabot sa nito. Ano yung mga kaya kong tipi. May pagsak digay. Nagkawag ka mo yan? Oo, bagsak ka man ang nagkawag na bagsak. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Oh, may nakalaki na ka doon. No! Seven nandit ko, seven nandit na no. Ino ko, para sa nandit. Eh, yung nandit. Abang na abang yun lang ini. Botog na yun na din. Yun na. Naging botog na ito na isa. Ikaw, naging botog ka na. Huge! May ano na ba, spin na naman sa iyo, mga tulong huge. Makakuha ko sa rope. Santa Claus. Santa saya. Mag-ibig nga niya. Puta nga siya. Ibiwan na no. Layan, baga mo naman. Yo pasay paya. Ilangan ko muna ka mo kayo makaskog na. Palo! Aba, ngayon! Uy, bakuman! Bakuman! Bakuman kaya ko yan! I-text na ka mo!
Maglibot ka sa natakaw, walang kasamundo. Hindi na gusto ko na. Hoy, ako na dyan. Naman ako gusto ko nyo. Tama ko yan. Ito ko ka rin naman. Oo, hindi ka na mahuli. Tinakot mo, tinakot ito. Sino sa ba, managkakot na ugal na daw. Nakawalan mo sa ba? Nakawalan sa ba? Arit? Wala. Nakawalan. Pero bakit sa akin? Ngayon sa pinana? Makalit. Bakal na to pa. Hindi mo lang dahil. Bakal na lang. Hindi na lang. Bakal na sila. Naku, kaya. Mahal na sila. Eh, sakto. Nakuya ko tapos ako. Susak ko sa lugar mo. Oo. 600 pa tada sa ako try. Di ba nasarap ko sa Panahon 20. Ikaw. Ano ba tagsara? Oh, yung balon, siya pa yun. Karahit siya. Mga kita. Sige, siya. Gusto ka ba kami sige, malaman. Sinay kakawahan. Sinay kakawahan. Tama ito naging sisa ito. Nagis ko. Ako. Sabi ko na. Sabi ko na nila. Ako. Ito. Lampa. Nangagpaswa yung bubunan sa grade. Sana Lord. Di pa rin ismugan. Ismugan, bubunan. Bawal dyan, no! Ayaw. Ipayak ikig. Hali ka. Salot. Mo, oy, sila mo. Basta nag-report sa'yo po. Ito ba yung live? Ay, yung nasara. Ayaw ko milyon ako ba?
Oo, Andren, baulan, no. No, baulan. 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 Oh, gano'n na ako. Oh, ano? Parang hindi na tayo. Wait, ko. Akala ko duduha. Dapat sinda, maka-vlog sila din. Pag-dahil mission success ka. So, oh, pantay na ako si Disha. Please, ako dito. Sayang, hindi na ako dito. Yung tanong. Mana, sarap sa akin sa nakamubalin. Ay, siya ako pistol phone. Kasi narinig ko ka phone. Ayo! Uy! Wala ba? Balit ka mo. Direct click. Kissing out siya kung direct click. Na. Ano na po? Oh, kadali ka natin please po. Tama natin, di ba? Siyempre, ang kita ko na sa pito. Ano? Ano? Oh, nag-expose ito. Yan, pasalit mo ko na. Oh, yung siro, pasalit na dyan. Ay, yan po. Bago ko. Uy. Sangat ka. Nice one. Uy, at naugin na daw. Ayun mo. Saro, sana. Sana kita maidot. Ikaw? Ako, mana? Ikaw na po mag-tiktok ka. Kayo! Kalabon! Balik ko. Tayo! Kaya diniligawas ka pa yung parang pinapinap ka ko yung ako. Para abang sa masinagit ko. Hindi ka madagit ko, pero yung matulog. Para sa akin na lang pinatong yako lang muna. Ayo! Sige, puro gol! Ayo, limang gol! Ay, ako, nanay. Diba?
It's Uy, ang green! Makakit. Walang green, walang galon. Dapat na galon. Mga putang ito. Ano nito? Oh, likat! Ano yan? Ano yan? Ano? Abang nila. Hindi pa nagano'n. Kasi yung ano, abang nila naman kasi yung ano.
wala naman siya. Ako dalo kayo. Kasi, alam mo, Hindi naman eh.
kanina po. Kumusta ka na? May sarang lang ganun di ano. May sarang lang ganun di sa lutingan. Hoy, arapit kirita. Sana makakuha po. Sana ako makakuha. Tatay man! Yang Catherine. Ay! Akin kaya kita po. Ay, ako. Maano ako? Ah, ano ma'am? Pero kung ano. Pasama kita ang kalaban kung gamito. Ano ano? Yun. Magkalit tayo, friend! Sa'yo na lang 26! 20 ako! Nasa 20 ako! With silver ball, 20 room. Hindi pa ganyan ka ba? Tabaran sikat! Di ba makitagbo? Hindi ka nagagbo! Ginger. Uy! Ay, pero po. Puti. Nagiging sumpo eh. Ano? Tawag na! Tawag daw, nakit po ng mga ibis na sa kawat na kung kadyas mo. Ating maasa. Parang si kanini. Kapatid ako.
Nagpi! Where is zombie? Nakulay gunay. Uy! At kasabit ako ang report. At kasabit na po. $20.50. Have a nice day. Ay! Nakayangan na nung ka. Laog na tigilong! Dixon Perbol! Taralbugan! Masurvey ba ko rin? Survive! Survive! Easy, survive. Easy. Ay, koy! Bata mali, koy! Bata mali! Bata mali! Open ka po. Hanggang dalaw. Saan ba gaan ito? Mama, diyan, ano, Skylar? Ano yun? Nagbubolo din yung po. Tatanong. Yung si Junjun. Sabay.
Kaya nga rin alam ko nang layak mo sa video sa araw ko. Ang kandapi. Dati yung damay ko sa mga. Sa kandapi, pag nga magpapatili ko sa lahat ang kita ang mga. Ano ba na? Ano ba na? Mura mo sa ligagaan ito. Dapat sa dagaan. Hindi mo i-vlog sa loob. Ano nga nito sa dagaan? May iwan lang pero ito pera. Wala option. Sana baka kung may ikikito po naman ang malabo. Ang Rusya po rin. Inaw, din na lang pagkito na. Ilang asa ko. Tarandog ang kabati. Nakasabot ko. Ayun, nasa room. Ayun, nasa room. Kanino, ang first step yun, lakas mo! Anong rumaraw? Gusto ng guide, 36. Information dito. Kasi kaya, kasi sinalaman ka niya sa ito, siya na ano ko di ka mumado? Ano hindi ka no? Bala sila dito. Putang maigi ko. Baga ka mga animation. Gibong ko na. Naman yan. Kasi, dali ka ba? Di pa minatulog sa kuya. Ako paborito. Ay, ano? Natasan ako di ba no? No, higit ang kalaban no? Ay, napunta sila. Ang mura ba ito ako? Ang kalat yung laganap. Ang laganap na tabi. Ang kalat. Yan, yan, kasi. Hindi pa na. Tapos na. Hangin mo to, looks magulang. Isang kalaban, hindi mo to habang nagawa yun sa kapitapurto. Uy! Ay! Ang pagada, at makulo. Ay! Puta ka! Yan! Ay, mamulat sa pipa! Pero may magkatakot tayo sa ikaw! Walang iyak ka! Ay, galaw mo! Ayaw!
40 minutes. Kuhaan mo na. Patin. Magamit. O, di pa. Magamtad-tad na. Pwede ng paon. Dai. Ipira. Dai, pwede. Ako, wala ko na. Uy! Saan mo kasi kumawin pa? Hello? Bakit ako? Oh, kami na ba pistol? Ay, mama yung nagpa. Oh, fuck! May kinapapat! May kinapapat! Pat! Ang ganyo. Pat! May kinapapat! Parang gusto na pamagawa. Sa iba mo din ang bawsay ko. Waraan man kayang araw ko ito. Naman sa duwang tindahan, kaya yung tindahan. Ay, di mo sa akong bakal. Madulog, madulog, madulog. Madulog, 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 madulog. Pwede ba yung nangyari ngayon? Kami kina yung ano kayo, no? Ay, ano? Alam mo, ay makakawala ka sa mga. Mai ako. Sa inda. Sa tre. Ano kang duwa ko pero yun pa may mga diyan. Ay pila ko tayo. Ay, ako.
Alam mo yung shot, Lu. Ano? Natolat! Di ba ko na ko? Dapat ini! Hindi na ko to. Ay, alin kita sa aman. Ay, sunggo. Marami makisnes nila. Hindi akong tubig. Ilang ko sa makanig ako. Ano mo na ito? Pagkapano na yan, mag-ingat pa kami tubig. Ay, pala, inutang ko na ikaw. Popcorn. Bakit ka na popcorn?
Sinilas mo, payong mo, bala mo, sinulat ko sa kaso. Ay, dyan o, di, buyang. Doy! Ikaw, nagpapagod ko! Parang hindi ako nagamit ang puto ni Patrick! Ano lang ka, nakasunod o? Oo, ano mo, nakasunod. Dalitay ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Dali lang ako. May tugang ka rin na natin o. Ay, kapon! Buti na buibong, tigigil ko ni buto ni Araw niya ang kanya wala. Oh, tama. Ay, puta na ako pala. Yeah. Babalik ko. Tunang, puto na, dala ka na naman sa taso. Ano yung puto na? Puto! Natalat na. Natalat na magkano. Napod na kayo. Ay, ang bata. Nagputo lang sa luwas. Ay, Noy! Daling ko siya. Nagputo din sa luwas. Maisok mo karaman yan. Kapon ka. Ano to ha? Natama na ka ng kansan. Sige, alam na kung sa watching ko na. Wala pinatin sa imo. Dijigan sa'yo. Mauta. Ay, si Patrick, bubo. Ay, kayo nilipat ka na. Ay, Patrick, bubo. Ano, yung mo sabihin ni Balata. Ay, baka may maglikat. Kailangan na babago. Uy, kuya na eh. Nasaan daw? Ay, nasaan daw? Samuya? Ay, samuya pa lang. Natawag ni basketball. Napawag pa ba? Ah! No! Ay, dito sa kayo. Punta kayo ang din. Natalo, nagdaway ka pa ba? Walang ganun. Yung nasa likod mo, sikat na gusto. Ano ba? Walang ganun. Walang ganun. Listen, listen, sabi na, walang listen. Dito ako suwayo! Wala na naman. Dito ka na. Natakot kasi talaga. Natakot ko pag sa dalawa ni Ay, binumba kaya ko lang, Doy! Di mo ko tawagan na lang. Binumba ko naman. Surugan pa tayo na yun! Kawayan tamayip tayo na. Mabubulo lang kayo ng anong ikaw niya. Naman eh. Wala, sa kayo tao. Ayop ka. Siguro lang ano, nabiwater sa loob. Magulang ko ikaw. Ano ko? Ano ka? Kulang nagulang ko. Ako mo dyan, kumpat ko mapapalo. Nagilibat na. Ang tukan! Ang tukan! Ano ka? Ang tukan! Balda! Ikaw. Alat na ka ako. Ako, kita lubos ko. Ako. Alat na ako. Ako. Roots, marang mong garo.
Baka lang ko ikaw, di ka magigdi. Nasa isip ko. Iyo? Tama ng iyo. Kanila ka. Oy, Oh, kuto ka digdi. Anong pagmula mo digdi? Kamata? Lost daw? Katama ka sa monito? Lost ka ba? ay ka na muli. Kaya nga ba para sleep? Ay, ako kayo sa pool! Puro side! Oy, nakaside! Nakaside. Nakaside ka. Yay! So, Nado na, sarap ang kusilyo mo pa. Oh, wala. Pati dahan nga ito, kusilyo ang gamit. Upo ko. Nasagsak ang panglutusan. Ma, blunt, yak. Yak, ma, blunt. Wala ko na kayo. Okay, yan yung spirit na makalusot. Okay, ganito na makalusot. Ikaw! Di pa natin to. Basta ka pa tayo. Oh! Bye-bye! Okay, ganito. Paano nagpa-plan? Tapos, yan doon nakalulunod. Payuban tayo. Payo na naman natin. Payo. Gusto ko makainin naman yung pagkiyaw. May goods. Ano? Yan ka lang wala. Ayan. Wala din ako. Ayun. So, ikaw na yun, Doy! Ikaw na nung, ay, kikon mo na. Kaya mag-kirik ka, di ko man ang kayo. Akala ko, kikong ka sa computer na yun eh. Offline? Iba siya. Nagpa-plan kayo na yung baklog, plan. Nagplan ako, ha? Joya. Takot ka. Yung kasama mo na kayo tungkol niyo. Hindi na sasabi. Hindi sa nakita sabi. Alam ko lang kung ikaw ang sabi. Hindi mo kaya man. Hindi mo kaya tungkol kita tunay. Tapos na, tulog ka sa inyo. Hindi ako sa nakot mo. Sunod na ako ng kasuwag ko. What the heck's going on? Huwag ka sa ito. Takong mo na yan, ha? Ayok ka? Anong hayop ka? Nakakahayop ka? Ano ba tara mo? Hayop ka na kamay. Agit ko na hayop ka na yung mga palusa. Sabi ka, mayroon ka kayo. Batang gwapo nito. Para. Oh! Focus! Hey! Bawag iyak pala. Wait, Oh! Ito yung ama yun! So, biglang ulok sa'yo. Oh,
Naya ko yung Ikaw agad yung ano mo eh. Kinaya ko na. Ikaw saan ka noon? Hindi niya daw alam ko anong gagawin mo. Naya ko yung hindi. Umati ka ng tao. Kakabari yan. Hindi niya alam kung gagawin sa'yo.
Ito, maluso. Grapefruit, ano? Maluso ito, ano? Kaya mo. Ano, brothers smart ka po, bambara ka. Ano? Hindi dito, Big. Panoy, Vic. Sa bubo kayo, bubo, makaira ko na natin. Ako na Vic. Yung tangan, pangamal sa buhok. Ano, kumain ka? O, yan na. Nagsalang-salang kasi may gusto ko pagkakang. Panoy, Vic. Ako yung nai ko. Malalay. Ang iyo na iko. Yung sino ng kanit mo. Buti ang ano ng pigya. Wait, takot naman tabi ako. Silawan. Wait for friend. Ay, man. Ano dito nagpakaran to? Hello, hello. Puno ka para ko ba? Hindi ka. Ano ka? Ako guys, boy. Ko, nakakaubay yung pinig. Babala ka ng duwa. Ako, kayo. Tubig. Hindi para lukot. Loy, likodan mo. Ano niyo ako, di mo nagiling. Basta ko sa kiling. Nayak ko yung pagka. Magsipalit din ka. Tama. Ayun ka, Loy. Ano to ba kaya? Di naman ako nakaganan. Hindi ko pununan na kaya ko siya. Pong. Popcorn. Kayo pa yung sanador. Balon. Gusto mo ko pa ito. Susunod pa ko. Kasi wait, no? Tugtog kamay niyo. Nabi kumain ako. Dati. Rogan may giling ang bagyo ko. Iko! Nagaling ka ng pagkakagawa. Nakalaupan na po ba? Hoy, likod. Hoy, play today na ba kayo? Oh! Ay. Okay sa okay. Hirap na. Uy, bakit sila?
Tara mo kasi yung gano'n. No! Bakit ko? Kung siya! Utang na wala. Dapat mo na lang. Makulog sa sulikot sa sabi. Makulog ka sulit ko sa Nuki, Drake. Bakit mo na nagtatamo ka? Drake, makulog ka sulit ko sa Nuki. Kaya nila ako na nabawasan ka damage. Ay, gano'n. Yawa ka. 1, 2, 3. 1, 2, 2. 1, 2, 2, 1. Nakulog to. Pangkungan, sulo. Ikaw, kayo ko to. Nag-back up ka, RJ. Si RJ. Yamit. Jijigas kaya na yun. Jijigas yung gawa. Takot sa ko yung sniper. Alam mo, yung sniper, mga jijigas na karabli. Alam mo yun! Alam ka yun. Alam ka yun. Shotgun mo din. Ay, shotgun naman. Bago nga, pinay-repeat mo din sa nakita. Ayun na. Markan, idol. Pinay-repeat ako. May Nauta. naman issue. Nauta na si Uno, boy. Ito sa si Bintana. Ay, Wala na yun. ay, bigyan kasi yun, bigyan din na naman kumapon, tapos pa, bago ka ugari, yan din ako. Bilang yan, idol. Kakayan ito yan. Ha? Ayun. Oh, yung shotgun. One hit delete ang shotgun ka na yun. Ay! Kaya ko. Shotgun pa yun. Kayo, ay. Si Payoy. Nadagit ang digdig siya po. Nagbago yung Dahil pagkatang. nakatama. Ano, tinaraman ba ito makatama? Nag-live. Isang A. Ay, idol ko talaga. Idol ko talaga. Utang ganda ang tuwa. Tundo. Okay lang yan. Pag nag-log ako dyan ay, of course! Oh my God! Wow! Boom! Tukan, Doy! Doy! Pag nakakawat ako, Minecraft tayo kaka. Parang sa rumaaw, ako nang mapalit na kumita ako. Legit ko ako mong panano. Nakakusat mo ha. Sana ulit na. Ano ka rin? Kiko. Ano ulit ka na rin? Ay! Hindi ko pang gilinan for the win. No good. Sana ulit na. Ano ang to? Sanag mong Ano? Tagal mo nga. Muto. Sanag mong Mga ano ko to? Ay! Pakord ko! Like, ang ano ko to? Ano mo na? Panginoon? mong naman na yan. Ang ano ko to? Oh, no, ako po dyan. Bawat ko ito ba? Ayun, David. Ayo. Payoy. Hindi ni Joe. Hindi ni Joey. Si Joey. Hindi ni Joe si Payoy. Iyo. Bakit naman ito? Lutoy naman si Rhodes. Pero nagkakaw na. Oh, yan na. Yan.
ka daw. Yo! Ay, no. Madali, no. Click daw. Ano, yung... Nabatang. Gago. Nagbuto. Gago. Kaya. Ano? Padayo ko to. Padayo ko. Ano pa din? Ini nga gitna niya. Kuna ko mauragon. Urag ko pala man eh. Shotgun baga na ba din? Urag ko pala. Daw din eh. Ay na. Punta mo kayo sinusugaran din ako sa takbuhan. Hindi dito. Yan o. Ala, karong, ala. Ano kung kaya da? Gol. 1 hit na kayo ka. Wala si Patrick. Patrick! Masapangan ako. Likod mo, ano? Ayun na, boy. Ayun na siya, tigbadig ka na. Gago ba? Sunduin ako sa atin sa kanilin. Oo. Wala, ganun ka. Ganang kao na po. Ano nila ka? Reload. Ano nila Patyo? Ano? Kayo ko pa. Luwasan! Patyo ko! Sige, tila kayo mo. Ay, stop. Isag mo ha. Ano isag mo? Ayun pa din. Ayun. Kung nakayakan, hindi ko ba? Duwa-duwa na no? Pagkatan ako. Payo utak, pakan. Ano? Magulos na ako. Ay, hindi mo nagpalit siya. Pero, wala isang payo. Ay, hola crap. Right Ano na click. yung PDN eh, buhok? Right click. Marabaso na mag-ano, rat-ratan. Right click ka. Ikaw na mga yung pinaka-motivate. Hindi na nga. Alam na. Eh, PJ! Ah, Provinciano! Ayun. Ayun, niyawak pa. Ayun ka. Wala kang jowa. Magpinasuyat ka tayo. Tal Mabanakan. gusto yung main. Marano din. Muraw niya nung sayang po. Kaya ka na. Ay, kayo. Kayo, ano? Hindi ko nakita siya, ano po? Pop, pop. Saka naman dito. Right na, tanahan ang buhay. Ginawa Ano sa naman yan, Coach? Okay na. Hindi ko managa pa. Nagkarap pang manok. Likod mo Ay, lang. gusto mo, ano? Ah! Tingalo din ako. Para balik ko ay. Marati ka na ito, ano? Mati ka nga, mga bala ni Udas. Okay. Sabi ni Jean Paul, ano ba, ano ba, Ton? Kung kami nagsabay, patulog na ako. Ako, kayo. Ayaw ka man talaga. Ayaw ka man ulog pag nag-loss ka. Takas ang limit mo. Oh, yeah. Kayo? Ako? Ayaw. Oh, yun! Double head. Si Vinci, eh! Si Vinci, parang si Vinci, kay uluboy kami. Ikaw kayo. Hello! Wala! Si Vinci,
Pangalo ka. Dapat na yung gold, ha? Kuya, ay gold. Hiningaw ako. Hindi nga napayaw. Wala ka dyan, At sa likod. Sorry na. Iyong gold. Rabat-rabat, pitong iko, ha? Puta ka ngayop ka. Ay, sorry na din. Ay, sorry na Sabi po. ko na yaw ka. Ayaw ka to. Ayaw ka nang nag-uwi. Ay, sorry na po. Inot ako, nagbuha. Gumawa ko. Ay, sorry na. Mau, may balik ako. Ayan, may balik ako. Nabukal ka. Bakit may tumano kami? Laban, ang lookingan. Saan ko pa sindo? Really, your face? Ako to si Jill, paano mabakal mo pagpapas ako? Ano lang ako ba sa karawan? Parang nakahanod na. Balik ng police pistol so napag-play na lang. Oh! Ayaw ka! Alo! Tagal! Sila daw. Sabi ka nga lang. Ayaw, binasabatan mo na taro. Sabi kaya. Wala kong sabi naman. Oh, bago putang ina, wala mong tuklikin ka pa na no. Wala mong tuklikin ka ba? Ano yun? Ikot mo na, boy! Joke, para Ayaw! bawat ito. Huwag naman dyan! Tanga! Alam niya siya. Tagal. Ayaw, escape block. Ano na escape lang? Ano na? May gawa nga rin mo. Ay, puta na pala na wala si Kiki. Ay, naku. Movie ko talaga. Ay, Ayaw, ayaw. ayaw. Sa buhay, no? Huwag ka na si Ulo, boy. Sa buhay. Sushot! Uy, alikod mo. Puta, ayop ka! Ayop ka, lumuwas ka! No, lumuwas ka! Video ko. Taxi mo ah. Maudok ka. Baka, Masaksak ka. Yung sa may alublak. Pangangay. Ako yan. tissue. Wala lang ko. Uya naman sa may alublak sa uya. Sige. Dito ang uya na uya. Gas na lamang. Tagal. Bilang ka ulo boy. Sabi na. Yo, si Pat. Uy. Ano ito tao? Ayaw kitang piling. Ito, nagdugo. Hindi ka pantas. Ulo ka nga. Yung sarap pa parang ang talaga. Ay. Sino ka, Paul? Sino yun? Sino yan? Ganda ka pala eh. Pangkalan, 1-8. Ikaluto. Likod! Matatanay ko na sa likod mo. Headshot, golden head. Sabihin na ano? Sabihin na ano yun? Siguro? Gusto ko to. Gusto ko tikyo. Tikyo? Tikyo? Really, face, really. Panyo, yan. Panyo. Yung sa akin. Ano ang pangalan mo, no? Yung. Ano ang sangko? Sangko, ah? Ayun, kung ano yan ang kalit-alikat ka sa'yo. Doy. Is yan. Double kill. Masarap. Zero ba ganun? Diba? Sangka lang. 0-0. Ano pa yan? Likod, no? Wala na. Yan, ay yung yan. Walo ko. Wala nang saraw. Adis ko ang saro kayo. Ang saraw ni Daso Ajis. Ay, ano ba lang? Ano, ang pogi. Xerox ko tado sa na. Tuwa nga ito. Ay, hindi mo pa
Bali, hindi siya po na. Kaya sa ramen hindi. Okay, kanina ba? Wala ka din ka. So, sinalbong. Magsupli ka na lang po dyan sa ano. Sa mga nagpa-print. Kapot na lang ako yan sa iyo. Mura manara ko ka. Sige, ano yun? Hindi ko magkakaroon. Wala. Yan. Ako. Ay, paano boy? Mayo. Pag-yun ako sa'yo, boy. Ano takip? Ay, ako sa mo. Boy, nakikita ko sa Boy. muna. Morang na klase. Morang na klase. Ewan na to. Itong ka ng binakal mo doon. Maluwas ang mga, hindi ko kuya buto. Natatuyo. Aray ka na rin. Mauli. Sarong na Roblox ko. Wala nito. Para nagkakako. Ay, payo kayo. Ako na nakakuha ko na tayo. Baba na. Ako man nakulog, Joy. Maulit na ako na. Yan, wala natin yan. Puta ka ito. Roblox ka kayo. Pura nga na ako, kaya nga na kasi mo nagaganda to. Ano pa pa? Kanina ako bro. Yan ang 5. Alam mo ko bro. Kaya, Yan ang 5. Tama na. 22, 75 cent. Have a nice day. Alinaw. Turok iyon. Sinong gamit ko? Kaya ako. Gire kita doon. Ano mo ito sa ano? Ito daw ko ba? Bibili ka ako sa kanan. O kami na tabi ko. open the one. Wala na. Ano ba ito? Ayun na. Ano ba lang sabi ko? Ano ba? Piso pa lang. 23 siya. 52.75. Ay, papa naman. Ay, piso ka na. Ay, ano? Open ito ba? Uy, baka ako yun. Open mo lang ba ako? Sige na ako. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Bumay na yung ilaw sa likod. Doon sa unan, marunong ka daw nagpa-ilaw doon sa unan. Kalakaga na bubo yung tubig. Tulog si mama, tulog. Makarigan kaya ko, ilang tubig din yung tubig. Tapos magpakalakaga kagiraray yung mga termo. Ay! Nagpapaan din ang libre. Hindi ka lang kayo sumayin. Saro, okay? Mga klase ko ito sa sabi. Sulo, mura po.
Tapos, kuspa mo. Gagamitin nito ni sa call. Ay, ba lang? Dali mo tayo. Oo. Ay, Lloyd. gagamitin mo nito. Hindi na. Mali kayo to, Dash. Manit ka sa unang bataan. Tangay, lahat na. Nakulit ko. Nakalagay ko. Ayan, natry. Ano ba? Pakang tungungali. Yun ako, Drake. May ano ba kayo hindi nga mo tayo Gmail? Ipago. Ha? Ipago. Pagkalakagan ng bukod. Ha? Sabi ko si mama kanina. Sabi ko makaroon. Sabi ko, paano ulit? Kaya, sir. Pati likod. Oh, main. Hanggang sa pag Iba. Ay, so cute. pati likod. So, luwari man ang ano noon. Awa ka, purang tapos, tapos, ano, pili, matutulog. Uy, may tumabay eh. Gusto ka kita dyan, Drake? Hindi lang buhay. Ayaw mo. Pinto,
Kalaban ng ano? Kalaban ng Lobuso. Tuwin na. Ha? Ngayon na yung ako. Kaya lang ko sa akin yung pinito. Sige, di ba? Dapat siya. Nasa pa? Trio na daw ko. Susuwa, pinagsulok ko. Victory nga na din. Jumping.
sa kuya. Tawag ka? Okay na. Sinipan ako, di ko pa dito, nandyan. Pero, may pakinaro, dita, ibang bukreya, ibang ako na, Bakit na ako? Bye. Balik ako. Hindi mo makapag-desisyon. No, no. So, takin ang mukha yan. Ang pangit. Uy! Wala ka nga ipagawa na ka. Pangit to ka na po, Rods. Haliyat po, Rods. Haliyat. Pagkaw na lang. Ginawa ka ng patuloy. Y7. Hello. Y7. Umitaw ko kung letrang ko na malupit. Paano subisip namin na ulit? Dahil nagpak sa kanila ng pumunta ko na umitaw ko kung letrang ko na malupit. Dahil nagpak sa kanila ng ulit. Alam ko lang gano'n. Well, mayroon tayo. Bali na yan. Wala. Ang gawin ko na naman. At ako, hindi nga po lang may bigat na ako din. Ay puta! Hindi ko nalata. Yun ang pool! Yun ang pool! Yun ang pool! Nalinig. Bakit ako snake eh? Yung Ilog ko. pool. Yung Yun ang pool! Pool, yun ang yung pool lang. Di puta! Muna, Patrick. Balik ka na.
Wala, bibi. Kaya, nalagdan. Sumala ko na. Hindi ko pa kailangan. Wala ka. Sabaya ka. Alis kami sa iba. Dati doon mo saan? Uli. Uli. Sino yung Nicole? Sino yung ha? Sino yung ano na may clinic? Ay, may Drake! Ay, may Litoy! Ano, nadami ako. Iba. Ang tinarang ko. Ano? Utang na kayo kayo. Ano man? Hindi mo sana pala Drake. Maski Drake di Bisilo. Mas senior ako ni. Ako mas pagsinuran. TV. Ito, ang view kita rin so. Nag-uli ka ba ito parang gawin na, no? Kasi gawa na niya ako. Ito ba na gawin mo, Ron? Yo! Iba mo na parang gawin mo. Ang mga ganang title yan. Jump party. Uy! Yung buka. Puso. Tulad sa phone. Ha? Ron, sabi yung kita ron! Kuya ko, hindi na patatas. Sige, puta na rin ito. Ron, sabi yung Ron. Ano na yung kotsa ko? Ha? Dikit ka to, uy! Dikit ka magkultik kay ko! Kung kakabi mo to. Walang ka-agree. Arot! Ano? Hindi mo totoo. Huwag mo na subukan. Sirang. Ang ano? Ay, gagawin pa. Huwag mo na subukan. Sirang space. Diba yun yung... May kapag may nalalangin. Ang namin hindi. Tarang kanay. Tarang manong problema mo. Ay, nagpilong kita yan? Hindi ko na. Ay, di yan. Tao, Leo. Sili. Ay, di saan? Ano, tweety? Airboat. Twice. Twice. Twice ano? Airboat. Wah. Ano yung silo? Tirahan ko. Nakamutong ka. Ano bilang ko ba? Bakit gawa mo yun? Iba na yun. Pero, Hello? Hindi ko
Tingin sa ako. Ano doy? Ito. Wrong type. Password 1. Dance! Ayun, timiting ka mo dyan. Yan. Kaya pag ako, nakakawad na ka mo. Dito, nandoy, minalog yan. Max to? Hello, level 23. Ano din? Ito mo wala? Oo. Ako balik ako na. Puso! Nakatulong ka! Ito ba niya? Partiga! Partiga! Eh! Puta! Puso! Gano'n! Gano'n! Alam! Ano yan? Ayaw na kaya side ka lang. Lapit mo. Ate kayo kuya. Kung pati yung atras ko. Ayun na! Pati yung atras ko. Itong ka. Ayun na. Ang daragutan ko yan ah. Wala ka bang yan. Dala mo ka. Ano nga nagiging sandali ko? Pinagkikain ko mo. Nice, nice, nice. Ito nga madada. Rawa ko naman ito. Ay puta na, awatan ko. Diba? Bye na dyan. Sinalit ko, wala yan. Ano ba na dyan, Paul? Wala ang partido ah. Dito, ayun. Wala daw ka na natin. Wala naman si Pion. Ako, sano? Partido, biwano. Hindi mo ba kayo? Hindi mo yung paliwan. Ano, dalawa ka? Dance mo. Ano nila? O baya, bay! Bay! Ano nga na yan? Ayup ka! Ipinin ni Bulinaw. Pinitay na? Ano yan? Natilawan nito ko? On! Ang isis pa on! On! Ano din nilawan? Yo! Ito nga tibo yun ang nakatumbal. Anong nilawan ng Arcano Love? Ha? Yan ano yan? Sige po na. Ano nga din? Pinitay niya na. Buhay na ako. Ay, wala. Pero ang pitay niya. Ang pitay niya siya. Tingay. Ano? Huwag lang open. Nata, ano? Nata. Nagsabi sa mo. Sabi Louis. Nagsabi sa mo. Nata, maano ka kay Princess? Pagdabaw siya ko. Anong gulo ng hando? Yung Russian goy. Ha? Tamali ang hindi ko naubat yung gusto si Bulinaw. Dala ko na. Yun, yung princess ko yun. Yo. At yung kinakamo ng bala ni Buyan kay Bulinaw. Ako na bala yan. Tapos ko. Kaya nga mabuti na. Pagkakita lang ko to ha. Malabag na, magbigay ka. Malabagon mo. Sobrang mo. Malabag mo. Pero kayo.
Sana. Kapil, magpiti pa ka po. Kapil kayo nalibulinaw. Bubuha ka sa mikro. Bubuha ka sa lalim. Salamat ka na. Ipakaban na lalim ko para buwan ako. Wala ko ilimin oh. I-post ko ito ngayon para ano ka gaan. Pagka yung buhok mo. Website ko sa buhok. I-post ko ito ngayon para ano ka Sila, joke lang yun. Ito sa akin na nato na ako. Hindi. Sorry dong nakagaon. Kailangan mo. Napanood yun kayo na password. Pero wala ko. Tapos iba ka bilaray. Para ko naman nakakasma. Ano na dyan sa mga guys? Nagulog ako. Ako yung... Hindi dapat kami ng pag-ano. Sige ka na ano. Ignorant. Ibiyan niyo lang ako. Sabi ko pag Ha? Oh, dali lang. Wala nga, TV na ako. agong dagan. Dali yan na ako ko nata. Siguro gusto ko ay Yun na ito kay ano. Hindi ko amin ko kuya. Ako na. Oy, Mat! Bong! Ako yan! Di ka bago pa nagalahat. Ako ba? Ito nga video. Burak ka. Ito please ka mo. Sino? Update. Naman ka. Katsa na eh. Dalawa. Sino yan? Tudurok kami. Mga ko mga pilko. Ayun na sa nakalimutan na naman. Ito na dyan. Aray. Nay. Ano? Di ba man ang ano ko? Guys. Ito tools. Ano ka lang agad na. Ang dalawa na. Yung pantolo na yun. Ano tayo mo nilawan ko? Ano nilawan ko? Maharangan mo ka. Ay, pwede na si Medyo. Ang sexy. Ay, nasa mga kami duwa kita. Talaga naman. Ikaw makita, hindi ko alam kung ano ito. Alam ko. Umiling. Helicopter. Nandiyan, Paul. Alam. Tuwa naman eh. Tumalit ako. Hindi alam ko naman. Hindi ako. Ay, mauli. Karit. Yan. Alam mo na pagkakakay. Phone. Phone. Karang nga bro, kasuba ko. Oh, makatama ka mo ka sa... Andol! Typhoon! Si Joey! Hindi ka, nakapito pa nag-lift ba? Hindi. Zero. Pero kung notification doon, nagpakalin ako siya na nakamuburado man. Yan. Nakamuburado. Ha? Nakamuburado. Papalitan. Yung talaga sana, sabi ko na lang. Ay, bo! Di nga, arabangan. Tubuyong! Patulan tubuyong! Ako ang mga nito. Hindi ko na kaya ano. Alam ni tangan na ako. Ay, Uy, hindi ko na ito gamit ko
Tingnan ko sir mo. Walang mga poster na yun. Manan! Ito sir, kaboy. Pinay, ikaw nga yun. Di ba ano? Gamitan ko na rin. Expert. Expert of law. Ay, parang bakit tinigil ko gano'n. Yo, pag-ibig dito. Yo, nagda ka pag sa pulo na uwang. Nagda ka pa nga hanggang sa sumbi. Ako pa nga yun. Kahit magtulong-tulong. Ay, magtulong-tulong. Kapaluhan siya, pinag-ibig ko na. Sana. Wala lang. Anayaw. Ay na! Wala kaya hindi na mo. Kaya, pero magpaprint natin. Kasi ako po kung ba, ano lang. Oh, ay, si Jason eh. Kaya wag tayo, mag-iniyo. Oh, hindi na niya ako. Pagkasal kami yung... Gawin tong ando yan ah. Sabi din na ang ngayon. Ano bro? Yan ang magkaya. Ano? Umaw! Kana po. Ito lang. Ano lang? Oh, yan lang po. Ito po kaya ano ba? Diba, binigay kami sa iya. Okay, ito pa, tapos mati. Dahil sa Ano ka dyan? Kamuntuwa din sa ang tila niya, buong na, okay ni Diyan sublimation. Kaya, okay na tila niya. Ano na sanapin yung pa? Tupa. Ang tupok, magamit mga marijuana, magamit mga marijuana. Nakag na, dumanwi. Now, Abangers. Mabira ako ng mga person. kailangan ito. Ito yung pa. Ako ito ko kung baka din din ano. Lagay yung hindi ko binakay kang katalo kasi ba? Para din. Hindi lang kami sa bason. Dapat tumaga. Ayo, pangako gustong balak sakto. Minag ano nang talo tadi pa? Doon kasi doon ko. Ha? Ayun. Si Kuya, tinatad ka ito. Tinatad ka ito si Kuya sa likod. Say, tapos na balak ito. Lalalala. Wala ba ito? Alala. Ito yung siya. Gusto ko nagamit siya nga sa badilo. Pakita pa ka nga yun. Ano kaya bakit ka nagulo? Sige. Magaling siya. Hello. Nakukulo. Bunod. Dinaligo. Nagkakapot na naman ang putlang. Nagkakatulo na naman. Kumot ko nga nagkakatulo sa pieces na. Okay, papunit mo, duwa na ko. Ay! Yan nasa pagbilang mo. Ako,
Duya. Oh, bukoy ka. Ano? Ano? Aray. Binibay ko nga. Yung akong pinay mo si... Ano? Linaw. Bako naman. Oy, Kinalaw. ito daw poster mo. Hindi ka na kayo. Ako matog doon. Bakit dapat kita yung gagawa? Yun na. So, ano ba ga? Sa tatang bagas at hindi ka hindi subot sa pero pinto ko na ano lang kahit sa ano. Kaya Ano matro. ka? Salong? Oo. Hello? 20? Baka nang sana. 20. Ano lang? Bulok man siya naman. Gamitan mo sa sonari. Ayoko naman daw eh. Ay, uy, nasa ko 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 ka. Ikaw lang sa karong. Sa eh. Ay, kung ano ka nga. Hindi mo nga ikaw. Anong pangalan? Ako lang ang undo. Kaya natulang ng ako lang ang undo. Ito! Ako lang ang undo. Ang cook siya nga niya. Ano? Akong duwa-dulo ka rin. Ang pera doon, 1 million. 1 million layon. Hindi po, 1 million mahal. Ano yan ang badi? Ano yan ito na? Siya pa na yan. O, nanay mo, ano yan? Ay, ito silver ang na. Mabakala ko yung sa agad yung badi. Mabakala ko, nagbalit niya. Ako, basta eh. Kawanin ko na lang. Ano ka na? Oo, nagkita. Pulis na nga. Ibawa ka ni Palat Solo. Bumaal ka taga. Mambiyong taga. Kaya mag-vlog. Parang di ko pa din. Sabit mo papay. Ay ma, pinakalong yung papay. Nasa ang pinili. Wala ba mo na? Putog ka nga. Butog lang. Butog ka nga. Ako ta si ano. Si ano, ikaw yan. Ako mami. Mama.
kang kulit to. Ayun mo. Paulanin ako. Kaya ba, alam mo yung bakal mo nga. Nakita kami ni Jeep. I love pa yan to. Galing ako. Oo, na kami. Pinababayan ng kawalan. Ano? Sar, umbiwang. No, mom. Ako metra ko, ano? Ano? Kapag ikaw yung may shampoo, damay mo ko mga ikaw na wala. Uy, na talaga. Uy, sabi ko. Uy, na talaga. Talaga, kapag nakamot Uy, nakapunan. ikaw ka, amun yung pa ka ng pakauling may kapag talaga niya kami. Sabi ko, sa kapag ayun. Sabi ko, di ba ng Ay, nagluto. Well! Well! Sakit ako. Ay, wala na. Tungkol pa matalo sa kapito. Parang bakit? Abang kaya na kaya. Five star, ano? Five star. Ano di kimagon ng Jo? Ayun na. Bumagi kong baboy. Paano magunit ka? Mapanay ka, magunit. Di ba kailangan ko
Mabuti ka lang yan sa mulay. Baka sila Mark. Salangan. Ano yan mo? Yan mo ito. Scroll. Lagi bukang ba? Scroll. Yan. Mo rin siguro ka. Kayo dapat. Yun na. Patangayin mo! May pamila ako doon! Buya pa ka rin mo. Gigilong ka. Wala lang part ba? Tunay na. Sudunan. Tataw na igluluwa. Yung mga gano'n na kayo! Igluluwa. Tatay ito. Paano dapat ito na? Ano ginagawa? Ay, Diyo. Ay, nalugutan pa pala ng Tao na nga hindi. Phone number. Mabula na. Mobile number ko ni Eli. Email, bubuhat. Sila mapasok ang taon. Ayaw. Gmail, ganito. Marami rin eh. Tapos email ka. May napicturean sinda niya to. Ano yun? Hindi, magigit tayo mga nakabagan. Madok kung hype lang sa ako kung hype lang sa Cellphone. Hinag kang hype cellphone ko. Yung anak ko mo dyan, mag-isahin. Ako nito Si Roel, si Roel. Gan guard sa tulay. Sa ano, baba ka tulay. Yan, doon Marami na na ako. Ay, punta. Marami na, ilingan na. Ano na yan? Ang hype pin. Ang pin. Ito lang mo. Pagput! Para mag-pulis. Kahit laro nila, sampang ko. Ang cellphone ko. Ay, nag-angat na. Yung ano, hindi ko na-anak. Diba? Autobison. Tapos niya kami anong Ano yun? Ano yun? amiga. Una. Oh, wala ka rin mo. Ako pa yun. Sorry, sorry, sorry. Para pinukol. Yan, kinagyo. Ako na ako. Sabi mo, ano? Wala na ako. Ano? Sabi mo, Ano mo ba? Ako lakaw. Darn! Mura na ako ba, Darn? $1.50. Good evening. Darn! Kite. Pero, kite. Pakali naman ako, Darn. Ay, tamati ka. Mga sinaguti ka. May buko sa duwa. Ay, Sige na. Kapala. Darn, pakali na ako, Darn. Darn, pakali naman, Darn. Tumatas dito. Ano? Kaya na. Ano, ito nila. Hindi na, makakagawin mo si Pagtaman na si Tupo. Tulog na na, itong kay Pagbuyang Garo. Masan ka mo, Paul? Hindi naman. Hindi naman, hindi naman. Hindi naman.
Loko na nga. Kumiyong ito! Uy! Kumiyong ito. Kapira. Sa ano? Sa? Iyo? Sila mo, ang turting ko. Ay, pagkabutan mo dito yung kado sa mga pista. Ito! Umay ka na dyan. Ako makapagkagusto. Kasi Kain ka na dyan. Mixing. ako si Tiway na. Dati ko na putuin. Ano nga, namamati ko. Ay. Magnalang, almor ko. Isanta ka dyan. Ay, sa tigudod-dud. Ganun pa ka dyan. Oh, kamot. Ayan na, sinto. Yan na. Parang parang Extend ko. Extend tight ko. Sige na. Hindi ko na. Ayan. Oh, sige. Ilalagay mo. Panangin mo. Kanya. Oo na. Kansi kita. Hindi ko na. Ay, daw, ay, daw. Pansya na lang. Computer 3 installed. Yan. Ayan, Oh, ayan, dito, ayan, ayan. dito. Okay, kulay ka. Kulay. Kulay ito. Kulay ito. Kulay ito. Teka. Kulay ito. Kulay ito. Kulay ito. Ako sa dua. Kawai. Kawai na ko. Oh, tiray. Kulay ito. Punta. Ay, Ito. sa. Ito. Puti. Ito. Pula. Oto, Max 2. Pula. Puti. Ito. Ito. Puti. Pula. Ito. Pink. Okay na. Blue. Pula. Ito. Puti. Puti. Pula. Ito. Blue. Ito. Hindi na pinagbugat. Oo, pagili, guling mo to. Guling namin, nahulin din. Uy, wala, ito. Okay, tinga. Wala, ito. Wait, brown. Dado. Ay, nako. Pag naka-40 ka, parang bukas. Sa baba, sa bulsa ko yan. Buboy. Karamdam mo ba yung Colgate?
na. Ay, mag-serious mo, man. Okay tayo. Aawat ko na radyo. Abang. Ma-NBA late kids. Bakit niya ilapin niya sa makin bang? At sa mga nagkaki, gusto! Iyo! Sige na ba do? Jangan ni. Advance that one. Oo, lang singko. Sige, makailing ka na so. So, nagkaki. So, may ake. Hindi nga dumalaw sa, iyo. Bado. Dad. So, iyo pa lang gatong hayop. Iyo lang at ulit sa imo. Grace! Arayo na ka na hayop ka. Kamo sa kanya. Ako ka na? Walang pangkulit. Ay, pasigaw. Walang pangkulit. Nalos na sa ake. Nilis sa ake yung buhay na. Finish yun eh. Nilaglag. Simon. Ano pinakasula? Buhay sa ake. Computer Oh, free nandito is ko still. Ako bro. Ano dahil niya eh? Ala. Iyo masanang kulay. Sala. Pasta. Tamo. Hirang pasta. Mamay ba? Mamayo. Yan mo ni ka. Ano yan o? Binuwang. Boy, pasok. Yan. Yung ano? Iwan. Uy, ba yan? Oo. Ay, yun. Ay, ikaw pala na ano. Okay. Ay, kambal niya pala nito. Jo, saks na Jo. Abe, oh, ano siya? Merry Christmas. Siya, may mga chatbot. Ako ba ito sa chatbot? Yun na yun. Ah. Ano siya? Merry Christmas. Ano siya? Mawal? Ano yung chatbot? Lagang na. Nagkala sa akin pa.
nga natin, kung ano nakakatakulong. Dito, marami tayo sila. Punta ka. What is that? Yan na, pati ano naka-chain ng kakata. Ako na. Bakit tayo na Amerika? Ayaw, mas tawag natin yung mga tao. Dati pa mali ko. Ano yun ang tao? Hindi, pagkita buroy, hindi ba? Mga Amerika, yung talaga nakasubod na. Ano pala dito? Malos naman ito eh. Masarap yun. Ayaw, magdarap ko na, diba? Baha ka muna. Ako na. Ay, tagay ng tinulak. Nakari pala na-discover ang ano. Pilipino ako. Mama. Basta pala ng kakao. Tinapula po siya doon.
Say. Kumaong ka na. Ako pinag-work. Gamit ko art. 17. Oh, hindi dapon. Mahal ini. Kulang na dos. Na. Nuno. Yang yan sa abarante. Nuno. Akin na. Deng, pagbakal ka man na fried chicken. Dua. 8. Ay, sorry. Uy.
Ha? So, dumanas. Arin mo yan niya. So, yaon duman 35. Ha? Kulang daw. Kaya, Ha? Siya on duman ha. How can you? ano, sa'yo. Bahala si daddy mo kung duman magbakal. Ipachap niya na sa... Wala daw. Hala si daddy mo kung muya niya. So, 17 di tulog. Nakadako mo yan. Parang nagkaroon ko sila ka no. Naman ito sa Saud sa may ano, atreng, atreng ka isingko. So, duman sa may iif, malas, bagas, pasirin. Sa may ipalas ang duman sa ano, may ba ako? Oo, sa pagkanakang ina. Pagali kang ipala, pinakanginaw. Oo. May ba ako? Bala. Mawag tagalo sino mo. Ay. Kuran ito. Ito kayang binakal ko, 35. Eh, nagpapala ko ba? Oo. 70 pa din. Oo, ilan ba Kulang kung natin ini siya. bala siya. Kasi ano eh. is still Yun, ito siya, ang bigwad dyan pa, ano. Kung may, ayan, duwa, tigsaro ka mong duwa. Dahil ito taon na 35. Sa mga ngayon mo. O, pigba nga. Dahil yan yung pagparagwari ko. Parang nakakabagwang ako yan. Pantay man sila kita. Parang ano si Joey, adi? Oy, ano si Joey, adi? Gurang mo na si Joey. Araw din kayo. Araw din kayo. Imagine lang ako. Parang sabi ko. Hindi po wala. Joey? Hello? Ano ba nga yan? Okay mo ata, hindi ko na may brother. Lama na lang. Doon pa, Joey.
Nag-close naman natin si Jung. Nag-close na yun. Ano, dua, talo. Ano na pa rin ako? Wala na pa rin cash. Wala nga, nainot ako sa imo. Wala, nainot na. Sige, pakapit. Yun. Yung palo ako. Ganyan lang na yung baga. Bitahan, direct ang may dyan. At pag nalaw, magyaw na pala. Sige na. Kaya. Ano, Lito? Bilan mo din. Oo. Mahay ko. Hindi mo na ako Bako ito yung ano. Ako naman po. Mag-ano. Diba, si Joe, si Tyson Board? Diba, Ano, doon. Yung iba ng pero yung mo ng makain. Oo. Uy. Diba, yung ano? Ay, John! Hoy, natamang mayroon ka mo dyan. Buwang ka mo. Salwas sa ka magkarawat. Chay. Anthony na yung Charles Paul, ano din nila ka na. Okay? Kaso na yung duwa ko. Oh, siya, yun na. Siya. Nakatala. Yun na, pareha. Pareho, astro mo yan. Pareho. Mission nga next, mission that was nice ako. Itong bagay ko interview. Ano na yung blue? Oh, tingnan, no. Walang blue. Tingnan ba?
Ano? Iman ko. Nagsiran din kami mga bagay. Nagsiran din kami.
Bako, good boy, yun ang maray. Pero sa matatanahan ko na ito yun. Oy, yan. Rose, mahirap ko na ito. Mahirap tayo. Ako man, Charles, mali yung Charles doon. Ha? Ikaw na kung saan ka. Si Jun? Anong bibili ka? Manok. Check ko Hindi, pa. malapit naman din. Sa church, ay so baka church ba ako? Nag-charge ka na? Sabi mo barya, di barya. Sa 3? Ako muli muna kasi ko. Lapaw daw mau. Balik ako na sana. Andiyan. Ganun ka. 24. Natryout na kami 24. man. Ipagod ko na ngayon, ano? Maski 5, ang kay buto. Gotta call you, baby. Bawal! Guys, wala. Bakaye! Okay na yun. Hindi kumaan ako. Ngayon, makaya ng mura mo na May ano din sa ano, may naluto. Baka may ano, jar. Andiyan, dapat mo yung sniper. Ang nadapat ko niyo. Sniper nga na Diyo. Paraon. Para mo, kaya mo. Ano na ba? Hindi kaya kailangan daw sa mga ganyan. Ano? Diba, bukas? Ay, pero nakapapos man. Mas ina, isa ko yung ngayon.
ano, Wala ko. malibo. Wala ko. Ulo ka. Ano ba na Mag-inig ka ng buwan. Alam mo, ako kabungkoy. Ayaw ko. Ay, tara, matulog. Ayaw. Ayo, maano lo. Nuna! Pwede yan na baso? May tubig. Ha? Tata, digi ka pa. Baso tapos kumakan tubig duman sa gripo. Pag may nakot na sa Charles Bolong, ako sa libre yung Charles Bol. Ay, ini. Is yan, ako sa libre yung Charles Bol. Charles Mga Bol. naman. Charles Bol. Oho, yun. Pag may nakot na. Umiyak na, Joey. Ano Jo? Yung sa mata mo yung dalako-lakaw. Ano ituwin ko? Ang kinimil, hindi ko gawin. Baby. Ang kinimil, Oh, na baby. ganun mo. Uy, ano, Ben?
Oh, yan na na. Sito. Siya. Siya nagpaano ka? Kapasawa yung punta na ka? Mas daw ko man ako.
Pwede daw dyan. Pwede daw dyan. Ito nagpakutok, ha? Ito nagpakutok dyan. Sisay ka man, diba? Sisay. Hindi naman ako malo ah.
Siya yung oras na ay Oras man sa kanya. Patro. Quatro. 50. Ayan.
Puro barya ha. Diyan, may Ano? gano'n yung bait. Karang bite te. Apat, tapos sarap nga. Grabe man. Ano na naman ang Joey? Nagiling mo na naman na... Jowa. Ano oras na tayo? 7:52. Mga 8. Palog ka na tayo. Kahulog ka? One, two, three, 4, 5. Seven, 8, 9, 10. Inot ako? Ano? Alos ka? Yung mawit yung mga si ano. Ano na naman? Magkalabag ka mundo ah. Kinain ko na ako, tiko. Ako. Hindi ka makakawala. Wala ka. Oh, nagluwas. Sige na.
tayo dyan, meron. Hello, sana. Uy, go! Apil ako dito! Apil ako dito! Apil ko na Paul! Ay, talaga? May puto na ako. Parang matilo ako.
Pumilo. Yung pamayo. Nakita ba ka na di Paul? Apil na baka niya, no? Apil na baka niya siya ko. Eh, apil ka mo. Bolo. Hindi na pala apil ako. Gusto ka magpalairo. Oh, Didi! Mabul! Para paano ako palokol? Amad ba? Amad. Nabuho. Bugs, duwang kaya. Wala na kay sniper! Mga sniper, oh. Di ba? Yung mga kailing. Good, good. Pinamin! For the win! Matalo. Bruno! For the win! Hey! For the win! Ben! Tayo. Kamusta ka na mga? Paras mo kami na mama. Ato. Wala mo Paul. Hoy, ikaw ba yan o? Bagay na ako ito. Ako may tigot ako na siya. Dumabuso pa, di ko tumuta. Masabi ko lang. Hindi ka na makahalong mo. Nagandang si Paul. Number one.
ngayon ako. Hindi man na i-board. Bago ko ako i-board. Abang hindi mo tulo. Pwede nga. Inayos. Pero man.
Para na naman. Tak mo. Madala kayo. Wala ko sinyang pulsa. Ay, pinaikon mo si... Ha? Ano na chicken? Kiss, are na chicken. Binakal ko. Dahil kaya. So, kung inalaw ko. So, ha, kahit 8 months ano. Ito lang parte. That's, ano mo pa ito? Nagpabakal nga na. Ano daw? Uto na yun. Tapos binakalta ni Daddy. Nga. Eh, sarado ilang pinto ka naglalog ang sigarilyo. Sarado yun.
Sige na.
Ano tawag ko na? Ano ka? Facebook niya? Sa profile? Sarang mo na lang gusto. Ano ba ka? Ha? Salat mo na. Kana. 17. 17. City. Kapag di kung ano sa browser niyo, baka nakakonik mo sa browser Okay, niyo. magdadami Wala. Pero mo dahil yung Tingnan mo na po. ano yung security may account? Ayun. Kaya kami Yan eh. Ano yun? Sinda? Smart ka. Computer. Wow. Ay, bakit?
Or, ano eh, group account. Ha? Yo. Or, ano, this Ha? Luto. Ano dapat na? Alam na, magiging mahal. Niabot. Kaon ka na? Kaya nakaon ka na?
Manok. Dati pa nagkadaw ko. Hindi mo lang. Tinatawag di ba mo? Sarap pala. Para